Masaganang bagong taon sa ating lahat, narito ang kalipunan ng mga pangunahing balita sa loob ng isang taon. Kami po yung mga magiging tagapagbalita, Aksyon Tibacay, Aksyon Paed, Aksyon Cisco Flores, at ako naman, Aksyon Violy Valdez-Ferrer. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita, mga pangunahing balita sa loob ng isang taon 2017, buwan ng Enero, sa pagsalubong sa taong 2017 dito sa lalawigan ng Pangasinan, bumaba ang naitalang kaso na mga tinamaan ng paputok. Huling tala ng Provincial Health Office ay 114 ang bilang, kung saan mas mababa ito ng 43% kumpara sa taon 2016. May naitala ding 2 biktima ng stray bullet, isang babae mula sa Villasis at lalaki naman mula sa Manawag. Karamihan ginamit ng mga biktima ng paputok ay Piccolo, 5-star at Boga. Ayon naman sa Department of Health, nagtagumpay ngayon ang kanilang iwas paputok campaign dahil sa napakababang bilang ng mga firecrackers-related injuries dito sa lalawigan. Malaki din ang nagawang tulong ng kaliwat-kanang pangungumpiska ng pulisya na mga nagbabawal na uri ng paputok dahil ng matumal na mga bentahan nito. Ayon din sa pulisya, generally peaceful ang pagsalubong sa taong 2017. Samantala, sa gitna ng kasiyahan ng mga bisita, lalo na ng mga dagupenyo sa pagdiriwang ng Pasko at kapiestahan ng Dagupan, isa namang bomb scare sa Venecia Highway ang kinagimbal ng mga residente. Nangyari ito sa lugar ng Nativity Scene sa Paseo de Belen. Isang kahon ang naiwan doon at may kumalat na balita ang laman nito ay bomba, kung saan mabilis din na kumalat sa social media ang insidente. Isinara ang buong Venecia Road at inimbestigahan, subalit negatibo din ito. Ayon sa pulisya, walang laman ang sinasabing kahon. Pananakot lamang daw talaga ang layunin ng kung sino mang naglagay noon at nagpakalat ng pekeng balita. Ganun pa man, nagdagdag pa rin ng pwersa mga pulis sa Venecia Road para masawata ang ganitong kahalintulad na pananakot. Naglabas din ng opisyal na pahayag ang pulisya at sinabing hoax o gawa-gawa lamang ang bomb threat at scare na ito at wala ding katotohanan o basihan ng kumalat na sa social media na barilan pagbobomba sa syudad ng Dagupan. Kaya naman, walang dapat ikabahala at ipangamba ang mga tao sapagkat ligtas at bomb-free ang lungsod ng Dagupan. Ilang araw namang pagkalipas ito, nasunog ang isa sa bilen na entry ng barangay Mamalingling. Nagsimula ang usok sa itaas na bahagi ng bilen hanggang sa madamay na rin ang iba pa. Short circuit daw ang dahilan ng sunog. Ipinagtaka ito ni Kapitan Tuatis ng Mamalingling kung papaano nagkaroon ng short circuit. Gayong December 28, 2016 pa ay pinatay na ang mga pailaw sa kanilang bilen. Dahil sa mga insidenteng ito, umapila si Mayor Belen Fernandez na itigil ang pananakot at paninira dahil din na lang sa isang tao ang naapektuhan kundi ang buong Dagupan. Aniya, maraming panggugulo na ang ginagawa ng kanyang mga detractors dahil mula na ipatayo ang Paseo de Belen. Ilan na ang binutas at sinira. Sana ayon sa Mayor na itigil na din na dahil malapit na matapos ang Paseo de Belen. At ang problema ta sa kay detractors tayo, kaya yung kontrola na. No, aliwan, insultun da ka, insultun da ka, iner, no, hanggang pinagawan dala, si Ame Paseo de Belen, maragop, no, minsan butaw-butawon da may display tayo, may kabugap-bugap-pulabat, medyo magkulay, intersection, general, dalawa, iray binutaw-butaw da. Tapos, may jet, Paseo de Belen, iray Belen tayo, kung siya biglang ulan diman, general, Ang pahayag ni Mayor Belen Fernandez ng Dagupan City, ang insidente ng bomb scare na ito ay naulit naman nang matagpuan ng isang package na hinihinalang IED sa may Paris Boulevard malapit sa isang maritime school, ngunit natuklasan ding false alarm. 3 kalalakihan daw ang nakitang nag-iwan nito. Nagresponde ang SWAT Division ng Dagupan PNP at natuklasan ng kahon lang ito na mula sa isang direct selling enterprise company. Pari naman ng Dagupan PNP na itigil na ang ganitong mga gawain dahil mahirap na kung sakaling magkatotoo ang pangyayari.
Pagpasok naman ng taong 2017, sunod-sunod ang nangyaring pamamaslang sa mga barangay officials na siyang ikinabahala ng Liga ng mga Barangay. Inamin ni Liga ng mga Barangay Provincial Federation President Jinky Saplan na nababahala na ang kanilang hanay dahil sa sunod-sunod na insidente ng pamamaslang. May napatay na kapitan sa bayan ng San Nicolas na dahilan ay politika. May 2 barangay kagawad din. Sinasabing dahilan ng insidente ang pagiging aktibo nila laban sa kampanya sa illegal na droga, kaya naman sila mismo ay sangkot sa illegal na droga. Kaya naman, nagkasundo ang Liga na magpulong at pag-usapan ng hakbang na maaaring gawin at mga proyekto, kabilang na ang pagpapadrug test. Sa naturang pulong, humingi sila ng tulong sa PNP kung paano ang gagawin nila para maproteksyonan ang mga barangay officials at malutas naman ang kaso ng ibang sinasabing may kaugnayan sa illegal na droga. Mula Disyembre hanggang Enero, 3 kapitan ang napapatay. 3 din sa barangay Kagawad, hindi pa kasama dito ang mga naunang napatay mula July hanggang December 2016. Samantala, tuloy-tuloy ang kampanya ng pulisya para sa mithi may deklarang drug-free ang lalawigan ng Pangasinan bago matapos ang taong 2017. Naniniwala ito na lahat ng mga barangay sa lalawigan ng magiging 100% drug-free na sa buwan ng Pebrero. Sa pagpasok naman ng taong 2017, may 200 na lamang na mga barangay dito sa Pangasinan na tinaapektado ng iligal na droga. Ayon ho kay OIC PNP Provincial Director Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, target nilang may deklarang drug clear na lahat ng mga barangay sa Pangasinan ngayong buwan ng Pebrero. Sa kabuuan, 1,364 na barangay sa buong probinsya, 776 na barangay na ang nadeklarang drug cleared o mahigit sa 75%. Aminado naman si Lee na may ilan pang barangay kapitan ang hindi nakipagtulungan dahil na rin sa takot na mabalikan ho ng mga nahuhuling drug personalities. Subalit hindi ito nagiging balakid para paigtingin pa ang Oplan Tukhang. 9 pa lang yung i-clear dito, kaya nga yun yung naging ng last command conference namin na dapat kung hindi mo ma-clear yung barangay na yan, ano yung mga nandun na bakit, ano yung obstacle doon, bakit hindi ma-clear. So dapat mayroong operations palagi doon na kung sino-sino pa yung mga personality na nandun, ay dapat i-intensify yung pakhang at saka yung high value target na operations. Si Provincial Director Ronald Oliver Lee, kabilang sa mga basihan para may konsiderang drug cleared ang isang barangay ay kailangan accounted o nakilala na ang lahat ng mga drug personalities. Arestado man o sumuko ang mga ito, kailangan na short or long-term intervention katulad ng reformation sa mga drug surrenderer at mayroong certification na ang naturang mga drug personalities ay sumuko, accounted properly o subjected to police operation, certification mula sa badak at pinapatunayan ng madak. Kahirapan pa rin sa buhay ang kadalasang dahilan kung bakit may mga nasasangkot pa rin sa mga krimeng may kaugnayan dito. Ang investigasyon ng Pangasinan Police Provincial Office sa pagkawala ng mga nakadepositong baril sa Ordoneta City PNP, paisa-isa nang naibabalik ang mga ito. Mahigit 40 baril sa kustodiya ng PNP ang natuklasang nawawala noong nakaraang taon na magsagawa ng inventory ang PNP Provincial Office kasama ang Kampo Krame at ipinagpatuloy ang paghahanap sa pagpasok ng taong 2017. Nawala ang mga baril sa ilalim ng pamumuno ni Police Superintendent Marciliano Desanito. Ilang katao ang pinapanagot dito, kabilang ang Deputy Chief of Police at 6 na mga police non-commissioned officers at non-uniform personnel. Nirelieve sila sa pwesto dahil sa naturang usapin. 19 sa 23 na-recover na baril mula naman sa 43 nawawalang baril sa armory ng Ordoneta City ay kumpirmadong pag-aari ng Philippine National Police base sa laboratory test na isinagawa. Ang mga nawawalang baril ay kinabibilangan ng 31 handguns na may PNP markings at 10 handguns na ipinasakamay sa Ordoneta City Police sa mga nakalipas na araw para sa safekeeping. Kinabibilangan ito ng Pietro Beretta, Glock 9mm pistols at caliber 38 revolvers. Karamihan doon sa mga na-recover na armas ay isinuko ng iba't ibang katao, kabilang ang mga negosyante, barangay officials na muna'y ibinenta o isinanla sa kanila ng mga miyembro ng pulisya sa Ordoneta City. Tumanggi naman ito magsalita kung may pananagutan ba ang ilan sa mga nagsauli ng baril sa pagsasabing ang task force na nagsasagawa ng investigasyon ang makakasagot dito.
Inaresto naman ng mga pulis ang isang 19 anyos na binatang ng loob sa RC Business Savings Bank sa Lingayen. Humingi ng saklolo sa pulisya ang head office ng bangko na nakabase sa Metro Manila matapos ma-monitor ang pagtunog ng alarm system ng kanilang sangay sa Avenida Rizal Street, East Poblacion. Doon natuklasan ang butas sa padet sa pagitan ng bangko at isang establishmento na nasa kaliwang palapag ng Colomban Plaza Building. Nag-standby na sa lugar, particular at nagtago sa locker room sa gym ang suspect na si Walkin Davis Ausia E. Mendoza, residente ng Barangay Malimpok sa Lingayen, at sa kanilang lumabas ng magsara na lahat ng pwesto sa gusali at sa pagsasaad ng nooy hepe ng pulisya na si Police Superintendent Jackson Sigen. Wala nang tao doon, pumuslit po siya doon, nagtago siya sa locker room till na magtara yung buong building. Yan ng martilyo, iron saw, chisel, kung ano yung magamit po niya na pinangkira doon sa cemented portion na dingding ng between RCBC and Novo. Apan pagpasok po niya, nag-trigger yung alarm, buti na lang po, na-monitor din kaagad ng main office ng RCBC. May nakita nga sila doon sa monitor nila na may tao doon sa harapan ng vault. Kasi yung harapan ng vault nila is meron silang CCTV rin. Ang payag ni Police Superintendent Jackson Sigen, sinira nito ang alarm control panel, pinatay ang control circuit breaker at sinira ang cabinet kung saan nakalagay ang CCTV. Dahil sa timbre, agad nag-responde ang mga pulis at na-recover at na-corner ang suspect. Wala itong natangay sa bangko. Nahuli ang suspect at nakumpiska sa kanya ang 2 pakete ng suspected shabu. Samantala, sunod-sunod naman ang insidente ng pamamaril na naitala sa pagpasok ng taong 2017. Ilan sa kanila ay sangkot sa iligal na droga. Una, ang naitalang pamamaril sa 60 anyos na biktimang si Nicanor Gonzales E. Vicente, residente ng Kaingal, kabilang sa Badak Watch List. Binala ito ng di kilalang salarin habang naglalakad sa kalsada sa kanilang barangay. Isa namang sentensyador sa sabungan ang pinagbabaril ng 4 na sospek sakay sa motorsiklo sa bayan ng Binmalay. Nangyari ang pamamaril sa barangay Manat kung saan ang biktima ay nakilalang si Leonard Doria Izireso alias Nords. Nakailag ang biktima at nagawang pumasok sa isang bahay para magtago, subalit sinundan ng mga sospek at niratrat dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Isa namang ama ang walang awang pinagbabaril sa harapan ng asawa at anak sa Cayambanan, Urdaneta City. Ito ay si Wilfredo Barrientos, 47 anyos, magsasaka. Natutulog sa bahay nito ang biktima nang dumating na tumadyak sa kanilang pintuan. Pumasok sa bahay at ang suspect at nang makita ang biktima sa pinagbabaril sa harapan ng asawa at anak, umano'y dating gumagamit ng illegal na droga ang naturang biktima. Buwan naman ng Pebrero kung saan napakarami din mga insidente ang naganap. Gunulantang sa mga residente sa bayan ng Calasiao ang brutal na pagkakapaslang sa negosyanteng si Rolando Victorio. Nakita sa loob nito ang walang buhay na biktima. Tagtag ng saksak kanyang katawan at nilaslas pa ang lieg. May mga sugat din sa kamay at daliri na indikasyon na ito'y nanlaban sa mga salarin. Sa investigasyon ng mga pulis, isang babae at isang lalaki ang nakita raw ng mga witness na nakasama nito sa loob ng sakyan. Buy and sell ang bigas ang negosyo ni Victorio at sa negosyo rin nakikitang iugnay ang krimen. Naglaan ng malaking pabuya ang pamilya sa ikakaaresto ng mga sospek at sa pagbutas sa kaso. Bago ang pagpasnang, umalis to ng bahay para magtungo sa Cuyapo, Nueva Ecija para mamili ng bigas. Nakapag-text pa sa misis na pauwi na, subalit patay na nang makita sa barangay Mancup, Calasiao. Kabilang sa nawalang gamit ng biktima ang kanyang bag, laman ng kanyang cellphone, ATM cards, listahan ng mga pautang na pinaniniwalang kinuha ng mga salarin. 12 saksak ang tinamo ni Victorio, 5 ang fatal. Ayon naman kay Police Superintendent Charlie Umayan, Chief of Police ng Calasiao, mayroon na silang natukoy na tao na maaring iugnay sa pamaslang sa negosyanteng si Victorio. Mayroon na tayo tukoy na tao, kaya lang kinoconfirm siyempre bago mo isampay yung isang kaso, kailangan na yung mga ebidensya is complete. So patuloy yung pangalap natin ng ebidensya at saka yung tuloy-tuloy pa rin yung gabi-araw yung mga tao natin na naghahanap ng mga kailangang mga ebidensya para doon sa pag-file natin ng case. Malaking bagay ani ang inalok na reward money sa pamilya Victorio sa paglutas sa kaso dahil naging daan ito ng mga taong nagbibigay ng testimonya na may kaugnayan sa nasabing krimen. Dagdag pa ni Superintendent Umayan na may mga lumutang na at nagbigay ng statement, ngunit sinasala at binibiripikang mabuti ang kanilang mga pahayag.
Kaya lang, siyempre, inaano natin yung makukunik natin hanggang doon sa crime incident mismo, yung pinangyarihan. Hanggang doon sa mga statement nila, tapos siyempre, iaano natin mga involvement ng mga tao. Ang naging pahayag ni Police Superintendent Charlie Umayam. 2017 DWCM. Samantala, mga kaaksyon, isang pulis naman ang sinaksak habang nagsasagawa ng anti-illegal drug bypass operation sa barangay ng Kayasan, Ordineta City. Ang biktima ay si SPO1 Jose Petras Ilumin, Intelligence PNCO ng Ordineta City Police Station. Saksak ito ng suspect na si Yearend Corpus Ramos, 27 taong gulang, residente ng First Street, Gracia Village ng Kayasan, Ordineta City. Ayon sa pulisya, nagpanggap bilang pusher buyer sa SPO1 Ilumin nang biglang maglabas ng kutsilyo at sinaksak ng suspect sa kaliwang bahagi ng dibdib at ang pulis at saka mabilis at tumakas. Dahil dito nagsagawa ng drug operation ng PCP-1 patrollers at SWAT team member nagresulta ng paghuli na nasabing suspect. Samantala, sa patuloy ng kampanya ng pulisya laban sa illegal na droga, hindi maiwanang ilan ang mamiligro. Kasunod na rin ito ng pagkakasaksak ng isang pulis habang nagsasagawa ng anti-illegal drugs operation sa barangay ng Quezon, Ordineta City. Nagpanggap bilang pusher buyer si Petras Ilumen, Intel PNC Ordineta City Police Station naglabas ang patalim ng target suspect sa operasyon na si Yearend Corpus Ramos, 27 anyos, ng Gracia Village ng Quezon, Ordineta City. Sinaksak niya sa kaliwang bahagi ng dibdib ang biktima sa mabilis at tumakas. Dahil dito, mga kaaksyon, nagsagawa ng drug operation ang PCP-1 patrollers at SWAT team member nagresulta ng paghuli ng sabing suspect. Samantala, mga kaaksyon, natapos naman ang kaso ang kinasangkutan ng ilang pulis sa pagkidnap at pagpatay sa Koreanong negosyante sa mismong compound ho ng Campo Crame. Pinag-utos ang temporary hold sa anti-illegal drugs operation ng PNP at presa kamay sa Philippine Drug Enforcement Agency. Paliwanag ni Police yung Superintendent Ronald Oliver Lee o si Provincial Director ng Pangasinan PPO, hindi na muna sila mag-ooperate laban sa iligal na droga. Subalit tuloy naman ang kanilang trabaho sa iba pang anti-illegal drugs activities tulad ng barangay drug clearing operation at reformation program para sa mga surrenderers. Sinabi din ni PD Lee na huminto din ang trabaho ng mga polis patungkol sa pagsasagawa ng search warrant na implementation hinggil sa illegal na droga at anti-illegal drug bypass operation. Anya, ipinasa kamay na ito sa Philippine Drug Information Agency na sa ngayon ang lead agency sa pagsasagawa ng anti-illegal drug operations. Bagamat may epekto sa kampanya laban sa iligal na droga ang pagpigil sa kanilang implementasyon sa Project Double Barrel dahil nakatali ngayon ang kanilang mga kamay. Ngunit nilinaw naman niya na uhulihin pa rin nila ang sino mamakikitang gumagamit ng iligal na droga pag nagsagawa sa kanila o nagsasagawa sa kanilang pagpapatrolya. Subalit kung nakatanggap ng impormasyon, tatawag ang PNP ng PDEA Operative. Doon sa pagkandak ng operations, naka-apekto yun. Kahit na mayroong report sa amin na yun ay positive na pusher na nagbebenta ng illegal na droga, ay hindi namin basta-basta ma-actionan. Pero meron pa naman kaming kasama dito ng mga PDEA. Sa pag-clear ng barangay, tuloy-tuloy naman yun. Hindi naman yun naka-apekto doon sa pag-suspect. PDEA ang bahala doon, ibibigay namin sa PDEA. Sila yung lead agency ngayon doon sa pagkandak ng anti-illegal drug operation. Bawa, yung in-example nga na habang nagpapatrolya kami, ay mayroon kang nakita doon na gumagamit ng illegal na droga, ay hindi namin basta-basta yon hihindian. Huhulihin pa rin namin yon. Samantala, mga kaaksyon, handa naman ang PNP natulungan ng PDEA kaugnay sa trabahong ito sa pamamagitan ng pagbigay ng intelligence monitoring ang magsisilbing security sa pagsagawa ng anti-illegal drug operation. Batid naman aniya ng PNP na konti lang din ang PDEA personnel kaya tutulong ang pulisya para sa kakatugumpay ng operasyon na laban sa illegal na droga. Sa uli, sinabi ni Lee na hindi naman gaano apektado ang PNP Pangasinan ang mga kaganapan sa Metro Manila maliban lang ang anti-illegal drug operation, ngunit hindi ito dahilan para sila ay maapektuhan.
Yung mga anti-illegal drug operations na natin ay medyo napigil kami doon. Pero gagawin pa rin namin yung aming makakaya at sa kung hanggang saan yung limitation namin para doon sa ikakatahimik pa rin ng ating probinsya. At yung mga drug pusher, user na mag-take advantage doon sa pagsuspende sa amin ng paghuli sa mga illegal drug personalities ay nasa kanila yon. Kung lalabas sila at patuloy silang gagamit nun, mayroon naman kaming paraan kung paano sila mauhuli at paano sila Si Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee ay naman sa PDEA, mayroon nga silang kakulangan sa pers at inaming mahihirapan sa pagsugpo sa illegal na droga sa Region 1. Sinabi ni Jeffrey Tasio, Regional Director ng PDEA Region 1, na una na silang nagsagawa ng pagpupulong sa ebalwasyon at imbalwasyon o sa kailang mga tauhan. Ang ebalwasyon na ito ay ipapadala kay Pangulong Rodrigo Duterte upang ipaalam sa buong persa ng PDEA na sila ay nangangailangan ng mga bagong tauhan. Samantala, mga kaaksyon bilang sa Forest Reformation ng mga drug surrender sumama sa pangunguna ng distribusyon ng mga Biblia. Sa mga ito, si Pangasinan Governor Mado Ice Pino III kasama ang Pangasinan PPO at ang Words Riders sa nabanggit na aktibidad na mayroong temang Riding to Help Place Bible in Every Filipino Home. Ngayon ito nahikayatin ang mga drug surrenderer na isama sa kanilang pagbabagong buhay at ang pag-aaral at pagkasabuhay sa salita ng Diyos. 17,000 ang pinamigay na Biblia sa mga drug surrenderer. Ang naturang mga programang ito ay inisyatibo ng Philippine Bible Society, Word Riders of the Philippines. Sinabi ni Governor Espino na napakalaga sa buhay ng isang tao ang gabay, lalo na ang gabay sa pamamagitan ng gabay ng Diyos. Kanya ring binigyan din ng pagtutulungan ng provincial government, PNP, NGO at lahat ng komunidad para mapanatili ho ang kaligtasan ng mamamayan at katiwasayan. importante dito ang programa ito, not only na maramdaman din ang kapunso ng mga pulis natin for their welfare, of course, matulungan ang sa provincial government sa kanilang buhay, sa pang-araw-araw nila. Sa atin naman, diba, ng fear of losing something, fear of God, siyempre, takot sa Diyos, and of course, kung takot ka sa Diyos, siyempre, parang mahal mo na rin yung Panginoon, siyempre, at the same time, pababa na rin yan, mahal mo yung pamilya, mahal mo yung sarili. Ang importante talaga sa tao, may kinakatakutan. Ang payo ni Governor Mado Ice Video 3 ng aksyon hindi lingid sa kalaman ng maraming partikular na mga religious groups na marami na ang namamatay sa patuloy na kampanya ng pulisya laban sa illegal na droga. Rinsunod rin sa kautusan ni Pangulong Duterte. Binitigos ng pulisya lalo ng gobyerno dahil sa tinatawag na extrajudicial killings o EJK. Kaugnay nito, nagpakita ng pagkakaisa ang pinakita sa mga Katoliko at ibang reliyon tulad ng mga Protestante, Latter of Day Saints at mga born-again Christians sa nangyaring Walk for Life na pinangunahan naman ng Social Action Ministry, Youth Ministry at Archdiocese para sa pagkontra sa EJK at pagbabalik ng death penalty sa bansa. Tema ng programa, mahalaga ang buhay, huwag papatay, kung saan ang advokasiyang pinakikita nito ay ang pagpapahalaga sa buhay ng isang tao. Nilakad ng mga nakilahok sa programa ang kahaba ng Defensive Road patungong St. John Evangelist Cathedral para ipakita ang kanilang pagkikiramay sa mga biktima ng EJK at pigilan o vigilant killings at upang tutulan ang death penalty. Pagkatapos mga kaksyon ng pag-alay ho ng lakad ay binasbasa ni Bishop Elmer Mangalinaw ang exhibit kung saan tampok ang mga litrato ng mga biktima ng EJKs at sa operasyon ng mga otoridad dahil sa kampanya kontra sa illegal na droga. Isa itong paraan upang masigit na malala ng sambayanan na mahigit sa 7,000 tao na matay ng dahil sa EJK. Sinabi din ni Bishop Mangalinaw na sa halip na parusang kamatayan ay linisan na lamang ang mga pulisya upang maiwasan ng patayan. Pinayag din ng isang youth ministry coordinator na si Carlo Francis Palma na sa pamamagitan ng ginagawang programa ay unti-unting may babalik ang ating kultura. We invited some Christian denominations like Latter-day Saints, born-again Christians, Protestants, walk back sa paglalakad. Muli natin magubunita dahan-dahan, unti-unti, ulit maibabalik yung kulturang nawala sa atin. Ano yun, yung pagkakaroon ng pagpapalaga sa buhay. Hanggat hindi natatapos yung krimen na nangyayari, paulit-ulit natin ang gagawin hanggang sa magising yung ating lipunan.
Ang payag ni Carlo Francis Palma, Youth Ministry Coordinator, ayon naman kay sa obispo na ang ginawang Walk for Life sa Dagupan ay hindi protesta kundi sa isang panindigan. Sa mensahe ni Archbishop Socorro Venegas ng Walk of Life na ito ay alay sa mga taong hindi makalakad sa mga nakakaisa. Laman din na mensahe ang pasalamat sa Council of the Laity ng Pilipinas na siyang namamahala sa Walk of Life, kasama na rin ang mga obispo at pari na siyang kaagapay kaibigan kasama sa paglalakad ng bawat Pilipino. Kami mga pari at obispo ay kasama niyo sa bawat takbo. Hindi kami mauna, baka hindi kayo makasunod. Hindi kami maglalakad sa likod, baka maiwanan naman nyo. Maglalakad kami ng mga obispo at pari kami. Kaagapay, kaibigan, kasama sa paglalakad. Sa meta, pagkatay-pagkatay. Ang payago ni Auxiliary Bishop Jose Elmer Mangalinaw. Sino ba naman ang makakalimot sa kontrobersyang kinasangkutan ng Pangasinenseng si Ronnie Dayan, ang driver bodyguard at umano'y naging karelasyon ni Senador Laila de Lima na ikinulong dahil sa pagkakasangkot sa transaksyon ng iligal na droga sa Bilibid. Si Dayan na natagpuan ng mga pulis sa La Union matapos ang ilang buwang pagtatago sa utos umano ng kanyang dating amo at lover na si de Lima. Dinala sa krame, dumalo sa mga hearings ng Senado kaugnay ng naturang usapin at pinauwi sa Pangasinan. Matapos magpalabas ng arrest warrant ang korte, inaresto si Dayan, 45 anyos ng Orbistondo Police sa pamumuno ni Police Chief Inspector Joshua Maximo sa ilalim ng supervisyon ni OIC Provincial Director Senior Superintendent Ronald Oliver Lee sa kanyang tahanan sa Barangay Galarin, Orbistondo. Matapos matanggap ng pulisya sa pamamagitan ng email ang warrant of arrest, may kinalaman ito sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At hindi siya umalma dahil inaasahan na hindi raw nito ang hakbang laban sa kanya. Walang piyansang ipinagkaloob ang korte para sa pansamantalang kalayaan nito. Samantala, bumagsak naman ang tulay na ginagawa sa bayan ng Lingayen. 4 ang nasugatan ng bumigay ang ginagawang San Jose Bridge sa Barangay Baay, Lingayen. Nasa proseso ng pagputol ng steel trusses ng lumang tulay na nakasuot ng safety harness. Nasa gitna ng tulay ang maliit na crane truck na gamit din ng mga ito na bigla na lamang gumuho ang tulay. Isinugod ang 4 sa Lingayen District Hospital para malapatan ng lunas matapos makuha mula sa guho ng kanilang mga katrabaho. 2 sa kanila ang nasa seryosong kalagayan at inilipat sa isang pagamutan dito sa lungsod ng Dagupan. Sila'y sina Vivencio Conices, 57 anyos, Kenneth Castro, 21 anyos, parehong helpers, at sina Roberto Yanlino, 38 anyos, welder pa ang mga residente ng Barangay Poblasyon Bugalyon, at Bartolome Aquino, 48 anyos, welder residente ng Barangay Anolid, Mangaldan. Sa kabutihang palad, wala namang nasugahatang mga motorista dahil hindi na ginagamit ang lumang tulay dahil nabuksan at ginagamit na ang bagong tulay noon pang nakaraang taon. Ayon sa DPWH, matagal nang sarado ang lumang tulay dahil ito ay marupok na at 1 taon na rin ginagamit ang bagong tulay sa Barangay Baay. Ang nasabing tulay ang siyang nagdudugtong sa bayan ng Lingayen at Bugalyon na itinayo noong taong 1970. Buwan naman ng Marso, bumisita dito sa lalawigan ng Pangasinan si PNP Director General Ronald Bato de la Rosa. Sinaksihan nito ang pagdideklara sa bayan ng Lawak bilang drug-free municipality. Pinangunahan ni Mayor Silverio Alasio ang seremonya ng deklarasyon sa kanyang bayan bilang drug-free. Sinaksihan nito ni General Bato kasama din sina CIDG Director Ruel Obusan, Governor Amado Pogi Espino III at iba pa mga matataas na opisyal ng PNP sa probinsya at mga opisyal ng bayan. Sabay sa pagdeklara sa Lawak bilang drug-free municipality, ipresenta din ni Mayor Alasio kay Director General de la Rosa ang 186 na drug surrenderers na mag-graduate mula sa 22 barangay sa bayan. Laking pasalamat ng Chief Executive sa Uklan Tukhang ng PNP dahil ito ang niyang naging susi upang malaman nila lahat ng mga problema sa droga sa bawat barangay na na-action na naman nila kaagad. Ang paghahanap ng problema ay trabaho ng polis. Pag napalabas na nila yung problema, it's now our job. We use the community as well as the community paperwork. Pag nilagyan ng sulit na ito,
mas madali ang solusyonan ng problema kung nasa baba. So we localize it. Yung template ng Davao, they solve their own problem in Davao. So ganun din ang aming ginagawa. We declare it drug-free. Mas madali na ba ngayon ang problema? Mas mahirap i-sustain. Mas madaming challenges ngayon kasi talagang kailangan ng involvement ng the whole community. So yung strategy ngayon, namin yung problema, sana lahat ng membro ng komunidad itulong na. Ang naging pahayag ni Mayor Alarcio, kinatuwa naman ito ni General Bato, lalo na ang pagtatapos sa rehabilitation program ng mga drug surrenderies sa bayan. Dahil aniya, ito ay pagpapakitang hindi na babalik sa paggamit at pagtutulak ng iligal na droga. Napahanga din daw ito sa bayan ng Lawak dahil kahit 4th class municipality ito ay drug-free na siya. Magsisilbi din daw itong malaking hamon sa lahat ng residente na panatilihing drug-free ang kanilang munisipalidad. Ang lumang ng Cisco municipality na pero nagbalak yung drug addict sa kapaligiran nyo. Hindi ko tayo, Cisco municipality na pero just recently, dinigay ng mayor na drug-cleared municipality. Napaganda nila kung ito yung drug-free municipality. So it's now a challenge on your part, hindi lang ng mayor, hindi lang sa ating chief of police, hindi lang sa mga officials ng munisipyo, may challenge ito sa lahat ng tao ng Lawak na maintain yung pagka-drug-free ng ating munisipyo. Pahayag naman ni General Bato de la Rosa, ang deklarasyon ng Lawak ay sabay din ng paglulunsad ng discipline zone sa poblasyon area. Samantala, sinabi naman ni Governor Amado Pogi I. Espino III na katuwang ang provincial government ng LGU Lawak at ng kapulisan sa pagpapanatili ng kalinisan, kaayusan at katahimikan sa buong probinsya. Hindi rin aniya magagawa ng provincial government lamang ito at ng LGU at PNP ang mga trabahong ito kung walang pagkakaisa ang lahat. Pagsama-samahin po natin ang ating kagalingan upang panatilihin ang kalinisan, kaayusan at katahimikan po ng bawat barangay. Hindi lang po dito sa bayan ng Lawak, kundi dito sa buong probinsya ng Pangasinan. Ang pahayag ni Governor Amado Pogi I. Espino III, si Director General Bato din ang nanguna sa pagpapasinaya sa bagong PNP station ng Lawak na ang tanging hiling panatilihin nila ang kaayusan ng gusali na siyang nagsisilmukha ng disiplina bilang mga pulis at pagpapakita kung gaano kamahal ang kanilang mga propesyon. Matapos namang may balik sa pulisya ang kampanya sa iligal na droga sa pamagitan ng Oplan Double Barrel Reloaded, sinabi ni PNP Provincial Director Senior Superintendent Ronald Oliver Lee na mas mahigpit ngayon ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Sa katunayan, inumpisahan na nila ang implementasyon ng mga search warrants at nagsagawa ng anti-illegal drug buy bust operations na naging positibo ang resulta. Aniya, lahat ng target nila sa mga operasyon nito ay pawang personalidad na sangkot sa iligal na droga. Balik na kami sa double barrel reloaded operations. Pwede na po kami mag-anti-illegal drugs. At tuloy-tuloy po ito. Ito na po yung start ng karamakang kampanya ulit na laban sa illegal na droga sa ating probinsya. Sinabi ni Pinili na bago pansamantalang nahinto operasyon sa iligal na droga ng isang buwan, 87% ng mga barangay sa Pangasinan ang nakiyang na mula sa iligal na droga. Kaya nakipag-usap sa mga barangay officials na magkipagtulungan na mapanatiling lugar na clear ang kanilang mga lugar sa iligal na droga. Ang pansamantalang pagtigil ng police operations laban sa iligal na droga ay sinamantala naman ng ibang drug pushers na nagsibalikan at nagbalik dito sa pagtutulak ng droga. Maganda raw anyang natigil ito dahil lumabas sa mga nagtagong drug personalities at siya ngayong pinipitas ng kanilang nanunumbalik na operasyon. Umalis sila doon sa kanilang lugar. At kung 6 na buwan po kami natatay, 6 na buwan din po sila iba doon. Nung nahinto po kami ay nagbalikan po sila. Ang ginawa po namin ay sa ipagtulungan din ng mga taong bayan at sa mga barangay ay continuous po yung monitoring namin doon sa mga personalities na hindi pa nasusurrender at doon sa mga hindi pa nauhuli. Nakakahuli lang, wala kang tao na mag-operate, kaya lang namin silang lumabas. At yung nga po, lumabas sila ng lumabas. So nung ito ngayon may bearing sa amin, ang sinasabi ko, picking hours po kami ngayon, identify namin lahat sila.
Unang sinuspende ni Pangulong Duterte ang war on drugs dahil sa kontrobersyang kinasangkutan ng mga pulis kung saan pinatay ang Koreanong negosyante sa Campo Crame. Sa pagkakataong ito, mas magiging focus at mainit na raw ang PNP sa giyera laban sa illegal na droga upang hindi masingitan ng mga tinatawag na police scalawags, mga sibilyan na nagpapanggap na mga vigilante na may kanya-kanyang agenda. So, I said, we must be careful at this time. Siguro natin hindi kami sumitan. So, gagawin kong merong mga pataya na hindi talaga, hindi natin outside of our police operations, kailangan imbestigahan talaga ng ating mga police. Desisyon ito ng Pangulo dahil sa pagtaas ng drug activity at sa kahilingan ng mga mayor na ibalik ang Oplan Tukhang. Kinausap ng General ang mga subordinate commanders na tiyakin ang pagpapatuloy ng war on drugs ay hindi masisingitan ng mga pulis kalawag sa tiyaking lahat ng drug enforcement units na ibubuuin ng mga personnel na malilinis at walang questionabling pagkatao. Tiwala siya na sa pagkakataong ito, mahuhuli na may tinuturing na big fish na sa likod ng illegal drug trade. Para maging ganap na maayos ang drug operation at maiwasan ang tinatawag na collateral damage sa war on drugs, binuwag ang Anti-Illegal Drugs Group at bubuo ng panibagong grupo na tututok at mag-iimplementa sa operasyon laban sa illegal na droga. Ang grupo ay tatawaging PNP Drug Enforcement Group o PNP-DAG. Nilinaw din niya na ang mga ilalagay dito ay mga bagong personalidad na taglay din ng patriotism o pagiging makabayan kung saan bawat local police stations ay bubuo ng Municipal Anti-Drug Enforcement Unit kung saan ang Chief of Police ang siyang bahala na pumili ng mga taong magsasagawa ng drugs operation. Wala naman ani magiging problema kung maging bata ang mga mailagay sa grupo dahil mas madaling turuan ng mga ito at mayroon pa rin naman ani ang mga matatagal at matatanda ng pulis na mataas at manatili o nananatili ang katapatan at pagiging makabayan. We will reactivate our anti-drug unit, but we also remain it. And we will fill it up with new personalities, bagong tao. Ito lang magsusalahin natin. Siguro yan na talagang, sabi nga ni President Duterte, young men with fervor and patriotic sense of patriotism towards the country. Samantala, sinabi rin ng PNP chief na wala namang sino man sa mundo maski ang otoridad ay may gustong maging madugo ang war on drugs. Aniya, hindi makukontrol at talagang may madidisgrasya na kapag nasa war on drugs. Hindi aniya masasabi kung sino ang malalagas, kung ang pulis o ang drug personality, lalo na kapag ang mga ito ay nanlalaban. May panawagan din ng pulisya sa simbahan na sana'y makipagtulungan sa kampanya laban sa illegal na droga. Kasabay nito, hinikayat nili ang mga taga-simbahan na makipagtulungan sa pulisya sa kampanya sa illegal na droga. Yung simbahan mo po talaga kung gusto nilang tumulong. Tumulong din po sila ng mag-convince ng ating mga kababayan na sila ay mag-surrender na po yung mga gumagamit at nagbebenta ng droga. Para po matulungan natin sila. Hindi po basta itatago lang. Palatasin po natin sila at i-rehabilitate po natin. Optional aniya ang pagsama ng mga taong simbahan sa kampanya sa illegal na droga. Napaka-aktibo ng religious sectors na nauna pa lamang na kampanya sa illegal na droga, subalit limitado lamang sa reformation at rehabilitation tulad ng counseling at seminars sa mga surrenderers na talagang nakatulong ng malaki. Kumpara naman sa mga exercise na kailangan lang upang mailabas ang toxin sa katawan ng mga ito. Ang kanilang kilos ay sinundan ng one-time, big-time operations. Nagsagawa ng mga sabayang search warrant sa implementasyon laban sa mga kilalang drug personalities at mga taong may nagmamay-ari na mga unlicensed firearms, maging ang buy-bust operations. Inumpisahan ng one-time, big-time sa San Manuel, Lingayen, Binmane, Orbistondo, Villasis, Bayambang, Manawag, Mga Tarem, Mga Dan, Asingan, Binalonan, Balungaw, Basista, Bani, Santa Barbara, Bautista, Dasul, Sual, Bulinaw, Labrador at Balungaw. Ang maigpit na pagpapatupad nito ay isang indikasyon na pinapaigting ng Pangasinan Police Provincial Office ang kampanya laban sa illegal na droga at ang pagtaas ng nahuling drug users, pushers at pagkumpiska ng malaking halaga ng droga at illegal na pagdadala ng baril ay nagpapakita ng matagumpay ang anti-criminality campaign.
Samantala, mga kaaksyon, nagtipon-tipon na iba't ibang katawan ng mga ahensyang miyembro ng Joint Provincial Peace and Order Council at Provincial Anti-Drug Abuse Council kung saan ipresenta ang Provincial Peace and Order and Public Safety Plan draft. Tinalakay din ng iba pang padak concerns tulad ng Peace and Order Situation Update. Si Governor Mado Pogi ISP III ang nanguna sa naturang pagpupulong bilang chairman ng PADAC kasama si Vice Governor Ferdinand Kalimlim at ganoon din ng PNP at PDEA ang naturang pagtitipon. Sa binigay na update ng PNP, kapansin-pansin ang pag-angat ng kanilang mga kampanya o dahil na rin sa patuloy at agresibong implementasyon ng Focus Police Operation sa laban sa iba't ibang uri ng kriminalidad. Ito dahil na rin sa mga bagong nabuo na strategic Pangasinan PPO plan on enhanced managing police operations, innovation and modification sa kanilang anti-crime strategies, operational methods na naisagawa sa tulong at suporta ng komunidad at iba pang stakeholders. Base sa Focus Crime, lumalabas na ang nangungunang contributor sa krimen mula January 1 hanggang March 5, 2017 ay ang vehicular traffic incidents na umabot sa bilang ng 1,637. Sinundan ng physical injuries na 195 incidents, theft na 137 incidents, rape na 70 incidents at robbery 64 incidents. Ngayon na 2017, ang top 3 focus crime ay physical injuries na siyang pinaka-highest crime contributor na naitala sa 195, theft na 137, rape sa 70 naman mga kaaksyon. Sumunod ang robbery, 64 incidents at murder na 35 incidents, carnapping o motor napping 27 incidents, homicide na 3 incidents, ganoon din sa cattle rustling. Ang mga lugar naman na natatalaho na bilang ng top 3 crime contributor ay ang 4th District, sundan ang 3rd District at 5th District. Sumunod ang 2nd District, 6th District at 1st District na may kabuuang crime volume ng 12,270. Samantala, sinabi naman ni OIC PD, Provincial Director Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee na sa pag-resume na double barrel reloaded na pagsagawa o nakapagsagawa na sila ng 58 operations. 11 dito ay implementasyon ng search warrants na RA 9165, 28 sa bypass operation at 4 na police response. Habang isinasagawa ng pulisya katuwang ibang law enforcement agencies ang umaatikabong kampanya sa iligal na droga, may ilang barangay officials na nagpakita ng kawalang suporta. Tulad na lamang ng pag-atras ng 5 barangay kagawad sa bayan ng Binmalay sa implementasyon ng search warrants. Isang furniture maker sa Malindog ang target ng search operations sa pangunguna ng nooy hepe na si Police Superintendent Mona Asis. Nakumpiska sa target ang 12 plastic sachet ng suspected shabu at shabu paraphernalia. Ngunit bago pa natapos ang search operation ay isa-isa umanong nangawala ang 5 barangay kagawad na tumangging mag-witness sa ginawang operasyon. Umpisa, pa rin sila, sinamahan din sa umpisa. Pero pagdating sa pagkapkap ng aming searcher, hindi na rin sila cooperative. And then, nung ongoing na yun sa search, sa unang palapag ng bahay, paunti-unti na silang nagtalasan hanggang sa lahat na wala na sila, hindi na sila bumalik. May naiihi, may kung ano-ano yung mga asunto nila, then hindi na po talaga sila bumalik. Ang pahayag ni Police Superintendent Mona Asis, ipinalam din nito ang ginawa ng mga kagawad sa DILG dahil dito bumalik sa lugar ang kinatawan ng DILG sakaling nagsibalikan sa lugar ang 5 barangay kagawad. Paliwanag dito ng PNP, maaaring sampahan din ng kaso ang mga kagawad na tumangging makipagtulungan sa operasyon dahil ito ay bahagi ng kanilang responsibilidad at obligasyon. Hindi mo naman maiwasan kasi yun dahil siyempre taga doon sila, minsan hindi nila yung maiwasan na matakot din. But after explaining naman doon sa kanila na sabi, kagawad, kapitan, duty mo yan, sinumpang tungkulin mo yan na kailangan nandyan ka. Kapag aayaw ka, magkakakaso ka. Ang naging pahayag ni Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee. Buwan ng Marso pa din,
Isa sa pinakamagandang nangyari sa mga taong nasa likod, ng mga balita at programang ibinabahagi at iniere sa Aksyon Radyo Pangasinan ay ang pagkilala na ibinigay dito na ilang grupo kabilang na ng mga estudyante at universidad. Isa na rito ang parangal na bilang Best AM News Program ng Aksyon Radyo Balita ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan sa katatapos na First Annual Aninaw Media Awards ng University of Pangasinan FINMA, Association of Communication Students. May temang Reinforcing the Essence of Truth, Responsibility and Credibility in the Age of New Media. Kabilang sa mga partisipasyon ang iba't ibang universidad at kolehiyo sa lalawigan ng Pangasinan. Ginanap ang pagbibigay parangal sa Pangasinan Training Development Center sa bayan ng Lingayen. Ang programa ay dinaluhan na ilang mga mamahayag sa lalawigan ng Pangasinan. Dumalo din si Governor Amado Pogi I. Espino III na nagbigay ng mensahe para sa mga kalahok sa programa. Ang parangal na ibinigay sa aming himpilan ang nagsisilbing inspirasyon para lalong pagbutihin at mag-isip pa ng mga paraan upang maipabatid ang mga impormasyon kinakailangan para sa kabatiran ng aming mga kaaksyon. Samantala, isa naman sa malaking programa ng provincial government na ginawa ngayong taon ang paglulunsad ng Umaani Festival o Expo. Exhibit ito ng mga produkto agrikultura, ganun din ng mga farm machineries and equipment, process product ng mga kabaihan at agro-entrepreneur. Dito rin ginawa ang pagbibigay ng parangal sa mga natatanging mga magsasaka at mga mangingisda. May paligsahan din ng pinakamalaking gulay at prutas. Ginawa ang tunong aktibidad bilang pagkilala sa mga nasa sektor ng agrikultura. Sa mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III, nagpasalamat siya sa mga namagsasaka at mga mangingisda. Well, nakakakain ng lahat dahil sa kanilang mga gawain. Dito rin niya binanggit na naglalaan ng provincial government ng 80 milyong piso para sa mga agrikultura ng lalawigan at nais nila na madoble ito para sa susunod na taon. Nais din niyang ituro sa mga anak, kabataan, na inirahan sa mga barangay ang kahalagahan ng sakripisyo na siyang matututunan sa bawat magsasaka. Ito po kulang na 1 linggo, 5 araw ay pagkilala po sa inyong mga sakripisyo. Salamat po sa inyong pagpapakain, hindi lang po sa barangay, sa bayan, kung hindi po sa buong probinsya ng Pangasinan. Ginagawa po lahat ng provincial government. More than 80 million po ang nakabudget para sa ating agricultura dito po sa probinsya ng Pangasinan. Susubukan po namin na duplihin po yun para next year. Ang payag ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Wala namang kawala sa pulisya, baka kabaro nilang tiwali at nasasangkot sa iligal na aktibidad. Isa na rito ang pagkakaaresto ng Aguilar PNP at PID Pangpo sa dating pulis na hininalang gun runner sa pamagitan ng entrapment operation sa Barangay Lawag, Aguilar dahil sa paglabag dito sa RA 10591 ng mga suspect na sila Police Inspector Jeffrey Mejia Cruz, 33 anyos, umani dating PNP member na nakatalaga si Regional Public Safety Battalion Procor, residente ito ng Abra, at kasamahan nitong si Jesse Kami Kaburnay, 40 anyos, electrician, residente ng bayan ng Bugalyon. Kunwaring bibili na armas ang operatiba ng PNP Aguilar kay Jeffrey, kasamang Provincial Intelligence Branch ng PPO na nagkasundo na sa paanan ng bundok magkikita sa Sitio Baliling, Barangay Lawag, Aguilar. Nang ilabas na ang kanyang tindang baril, dito inarestong suspect kasamang kanyang alalay na residente ng Avan Street, Barangay Poblacion, Bugalyon. Kabilang sa mga nakumpiskay, 2 shotgun, 9mm pistol, 1 caliber 45 at 2 rifle grenade. Hindi pinayagan ng korte na makalabas si Mejia at kasabwat nito. Naging daan ng maigpit na pagpapatupad ng pulisya sa search warrants para mahuli ang iba't crime groups. Nahulihan ng droga ang 2 umunoy membro ng Bacani Cattle Rustling Group sa San Carlos City na sina Lito Bulatao E. de la Cruz alias Jerap, 48 anyos, magsasaka, newly emerged drug personality at residente ng Barangay Balite. 5 paketa ng suspected shabu ang nakuha sa kanyang bahay. Na-monitor lamang umano na ito ay nasasangkot sa illegal na droga ng pagpahingahin ng PNP sa pagsasagawa ng Oplan Tokhang. Sunod na nahuli si Herminio Muñoz y Reyes alias Ming, 52 anyos, kabilang sa badak list at residente ng Barangay Balite Sur. Nakumpiska naman dito ang 6 na pakete ng suspected shabu at caliber 38 revolver na walang serial number at 5 bala. 2017.
sa buwan ng Marso, tagumpay ang Pangasinan 2 at Dagupan City sa puspusang training ito. Sa mga manlalaro ito'y matapos mapanatili ng Pangasinan 2 ang kampyonato sa R1AA, ganun din ang Dagupan na natiling overall sa number 2 ranking. Ginanap ito sa Yearend Stadium sa Bantay, Locosur. 4 na gintong medalya ang lamang ng Pangasinan 2 sa pumapangalawang Dagupan City na pangalawa din noong nakaraang taon sa R1AA. Ang Pangasinan 2 at Dagupan City ay nagtala ng 1-2 finish sa 2016 R1AA meet San Carlos City. Pumangatlo ang Pangasinan 1 na may 39 gold, 39 silver at 49 bronze. Pang-apat ang Ordineta City na may 38 gold, 31 silver at 43 bronze. Sumunod ang La Union na nag-uwi ng 28 gold, 43 silver at 37 bronze medals. Lawag na may 28 golds, 30 silver at 39 bronze medals. Ilocos Norte na may 27 gold, 35 silver at 58 bronze medals. Pangulo naman ang Batac City na may 25 gold, 21 silver at 5 bronze medals. San Carlos City na may 18 golds, 23 silvers at 26 bronze medals. Pangsampu ang Ilocos Sur na may 17 golds, 22 silver at 31 bronze medal. Sunod ang San Fernando City na may 16 golds, 10 silver at 18 bronze medal. Nasa pang-12 pwesto ang Alameda City na may 9 golds, 5 silver at 20 bronze medals. Camden City na may 4 golds, 5 silvers at 8 bronze medals at Vigan City na may 2 golds, 3 silver at 14 bronze medals. Naganap si Mayor Belen Fernandez at binati ang mga young athletes, mga coaches, mga sports officials, mga teachers at mga mahal sa buhay na mga ito dahil sa tagumpay. Nakasungkit ng 51 golds, 40 silvers at 41 bronze medals ang Balon Dagupan team na siyang pinakamalaking medal haul dahil para mapanatili ang number 2 spot sa overall medal standing ng R1AA. Dusmel 17 ang ating year-end report ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Kami po magbabalik sa mga marami pat iba pang mga pangunahing balita sa taong 2017 pagkaraan lamang na ilang mahalagang paalala. Isang mapagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Ako po si Congressman Ron Pisalo ng Kabayan Party List. Nais ko pong ipabot sa inyo napakainit na pagbati ng Kabayan Party List sa isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Nawa ang pagmamahalan, kasiyahan at kaligayahan na hatid ng Paskong ito ang siyang mamayani sa ating mga puso. Nawa ang pagmamahal ni Nanay ni Jesucristo ng unang Pasko ang siyang magbuklod sa bawat isa sa atin, kasama ang ating pamilya, mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Hangad din ang Kabayan Party List na lalo pa tayong maging mas masagana ngayong 2018. Makakaasa kayo na patuloy ni susulong ng Kabayan Party List ang ating karapatan sa mas maayos na kalusugan, sa disenteng pabahay at kabuhayan, sa dekalidad na edukasyon at sa pagsusulong ng karapatan ng mga mahal natin sa abroad. Muli, ito po ang inyong lingkod, si Congressman Ron Pisalo ng Kabayan Party List na bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Nawa, patuloy tayong pagpalain ng ating pong may kapal. Maraming salamat!
Serbisyong tunay ba ang hanap mo? Serbisyong mula sa puso tungo sa ganap na pag-asenso. Dito sa lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Fernandez. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga, tatak ang serbisyo. Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Live by 1161 kHz AM band. At mapapanood din ng live via Facebook. Tatak ang serbisyo.
Isang mapagpalang araw sa bawat sapo sa atin. Ako po si Congressman Ron Pisalo ng Kabayan Party List. Nais ko pong ipabot sa inyo napakainit na pagbati ng Kabayan Party List sa isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Nawa ang pagmamahalan, kasiyahan at kaligayahan natin ng Paskong ito ang siyang mamayani sa ating mga puso. Nawa ang pagmamahal ni Nanay Jesucristo noong unang Pasko. Serbisyong tunay ba ang hanap mo? Serbisyong mula sa puso tungo sa ganap na pag-asenso dito sa lungsod ng Dagupan. Ang pagsalubong sa bagong taon ay isang maligayang okasyon. Huwag nating umpisahan ang taon ng malungkot. And what happened? Mga putol na daliri, mga sumabog na kamay, yung iba buong kamay ang puputulin. So, sana maging lessons to sa mga iba. At magtanda na yung pagpapaputok, may kasama na risk, may kasama na aksidente. Taon-taon, marami ang nasusugatan at nasasawi dahil sa paputok. Ito rin ay may dalang panganib sa kalusugan at maaaring pagmulan ng sunog. Payo ng CHO, gumamit na lamang ng mga alternatibo na paingay at pailaw tulad ng torotot. Iwasang gumamit at bumili ng mga ipinagbabawal na paputok. Huwag na lang hayaan na magpaputok yung mga bata. And especially yung mga pinagbabawal natin na mga paputok like Watusi. Kung na-ingest nila yon, it can cause death, di ba? So, kung maaari yung mga parents, wag na lang bumili ng paputok para hindi mapahamak yung kanilang mga anak. Importante po, pag may nasabugan ng kamay or wherever sa katawan, dalhin na lang agad sa ospital. Kasi ang kalaban natin, tetano. And yung mga hindi sumabog na firecrackers, buhusan na lang ng tubig para hindi paglaruan ng mga bata. Panawagan namin, iwas paputok, iwas disgrasya para sa isang mapayapa at ligtas na bagong taon. Makiisa tayo sa kampanya at salubungin ang bagong taon ng mapayapa. Iwasan ang paputok, fireworks display ang patok. Mahal kong mga Dagupenyo, sa nalalapit na Kapaskuhan, sa puso at sa isip natin ang tunay nitong kahulugan. Sa Dagupan at aturingan ya sakay ya balo tan undatakep na bali, arawilay na kartayon. Sa pagbabalik tanaw natin sa ating tagumpay, tandaan natin na ito ay nahalin tulad sa modelo ng Belen noong unang Pasko. Mula sa isang sabsaban ay humayo ang kabutihan at pagtutulungan. Ang kapanganakan ni Jesucristo ay nagpakita ng wagas na pagmamahalan at ang tunay na halaga ng pamilya. Ang mga aral nito ay nagdudulot ng kapayapaan at gumabay sa sangkatauhan tungo sa kaunlaran. Mangkakaiba tayo, yamang paunlad at mas marakab na dagupan. Lamat, malikot na kapaskuan at ikatayan amin. Muli, maligayang Pasko sa ating lahat. Serbisyong tunay ba ang hanap mo? Serbisyong mula sa puso tungo sa ganap na pag-asenso dito sa lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Valdez-Ferrer. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga, tatak ang serbisyo dito lamang sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan, live by 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live via Facebook. Tatak ang serbisyo. Ako si Teresa Imato, 48 years old, taga-Tubong, Dagupan City. Pumunta ako sa Bahrain bilang isang caregiver, pero hindi naman isang caregiver ang trabaho ko. Grabe ang dinanas ko doon sa kanila. Tapos ayun na, pinapulis na ako, pinakulong. Si Aling Teresa ang ika-78 Dagupenyo o OFW na natulungang mapauwi ng bansa sa tulong ng Dagupan City OFW Test matapos na bumagsak sa kamay ng mapangmaltratong employer. Pinakulong po ako sa pulis, bali 14 days po sa kulungan. Kung hindi, doon sa mga kaibigan ko, hindi alam kung nasaan ako, hindi na alam pati ang agency, hindi alam kung saan ako dinala. Sila sa embassy, sa OWA, lahat gumawa ng paraan para makontak ako. Kaya laking tulong ni Mayor sa akin.
Ayon sa Public Employment and Services Office, ang kaso ni Aling Teresa ay kabilang sa 120 cases na inaasikaso ng OFW test sa lungsod at nagresulta ng agarang aksyon sa tulong ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Pang 98 na siya na solve na case dito sa Dagupan City out of the 120 na cases po. So, mapalad po talaga si Ma'am Teresa na natulungan po natin kaagad siya through our mayor. Paalala ng peso sa mga Dagupenyo na may kapamilyang OFW o nagbabalak mangibang bansa, maaaring magparehistro sa Dagupan City OFW Desk upang matiyak na ang recruiter na kumukuha sa inyo ay legal. Makipag-ugnayan sa PESO focal persons sa inyong barangay o magpunta lamang sa OFW Desk sa PESO Office, Dagupan City Hall o kaya ay tumawag sa OFW Assistance Desk sa numerong 0925-808-3808 at hanapin si PESO Manager Joy Shabno. I-verify niyo po dito sa PESO para makita natin kung legitimate yung kanilang agency na kung saan sila nag-apply para maiwasan po natin ang illegal recruitment. Hangarin ng gobyerno na makatulong at mabigyan ng magandang buhay ang bawat Dagupenyo. Ang payo ko lang sa mga OFW, mag-isip mabuti bago pumunta sa abroad. Mag-isip na ilang 100 times, hindi lang 100 times. Kung may negosyo sila dito o kaya may pagkakitaan dito na lang para makikita nilang pamilya nila. Kasi ang hirap kung Babalik ko ang Yearend report ng Aksyon Radyo Pangasinan News Leader. Sa alam pa rin ni Aksyon Violy Valdez-Ferrer, Aksyon Dove Tibacay, Aksyon Iris Paed, Aksyon Icon Pasyon at Aksyon Nuts. Ang inyong pong lingkod, Aksyon Cisco J. Flores. Sa buwan ng Abril, mga kaaksyon, habang sinasagawa ng pulisya ang maigpit na kampanya at gera laban sa illegal na droga, kapansin-pansin din ang sunod-sunod na insidente ng pamamaril ng riding in tandem at iba pang kriminal na grupo sa mga biktima na hininalang may kinalaman o sangkot sa illegal na droga at iba naman wala subalit sa paniniwala ng pulisya. Sinasabayan ng riding in tandem criminals ang kanilang kampanya upang mabulilyaso sa pagsisikap na matunton kung sino-sino ang supplier nito. Ang iba naman ay may ibang pakay. Sa Bunuan, Binlok, mga kaaksyon, nakita doon ang katawan ng hininalang biktima ng summer execution. Tagtad ng saksak sa tigliran ang biktimang si Constancio Cambay Sabado, 40 anyos, dating contractual employee sa city government ng Ordoneta. Residente rin na nasabing lungsod. Balot ang kalahati na muka ng packaging tape at may iniwang papel na may nakasulat na katagang "Huwag akong tularan, tulak ako, susud na kayo" sa salitang Pangasinan. Tatlong bangkay naman na nakita sa mga magkakahiwalay na lugar. Dalawa sa magkahiwalay na lugar sa barangay Katablan. Ang isa sa tabi ng kalsada habang ang pangalawang bangkay ay sa Sitio Payatas. Parehong may nakitang sulat na pusher, "Huwag tularan" sa dalawang bangkay. May tama ng pako sa ulo ang isang bangkay habang dalawang tama naman sa sentido ang pangalawang bangkay. Sunod na nakita ang isang bangkay na may tama ng balang barila malapit sa ilog ng barangay Primicia, Santa Barbara. Pinalalagay na magkakasama ang tatlo dahil hindi magkakalayo ang lugar kung saan sila nakita. Dalawang bangkay naman, ang laki naman ang nakitang nakabulagta at wala ng buhay sa San Angel Rosales. Umano'y itinapon ito sa lugar ng isang puting van. Nakilala dalawa na sina Antonio Azares, residente ng Makati City, at Jomar Dayok, residente ng Trinidad, Bulacan. Base sa kanilang temporary license na nakita sa kanilang wallet, dalawang modelong puting van daw ang nakitang huminto sa lugar. Nakarinig ng mga putok ng baril. Ayon sa witness, pagkaalis ng dalawang sasakyan, agad itong nagpunta sa lugar at nakita ang dalawang bangkay na may tama ng bala sa ulo at katawan. Umatake din ang riding in tandem sa bayan ng Kalasyaw kung saan pinaslang isang Edmar Carcha Ibandon, tricycle driver residente ng barangay Doyong. Dalawang kataong nakasuot ng jacket na sakay sa motorsiklo ang tumira sa lugar. Isinugod sa pagamutan si Carcha, subalit hindi na umabot pa ng buhay dahil sa tama ng bala sa katawan. Samantala, wala namang na-recover na fire cartridge o maski yung tingga ng mga pulis sa lugar. May vendor din na itinumba ng riding in tandem sa Mangkuk, Kalasyaw, nagliligpit ng mga gamit
gamit ang biktimang si Rodel Pisana, 33 anyos, construction worker at siomai vendor ng barilin ito. Sa Malasiki naman, biktima rin ng riding in tandem criminal si Jojo Espalarga Inakab. Binaril ito gamit ng caliber 45 habang naglalakad pa uwi. Binaril din ng di kilalang salarin si Diosdado Valdez-Igalsim ng San Pedro III, Lawak, Alcala. Mag-isa itong naglalakad pa uwi nang biglang barilin sa ulo ng di kilalang mga salarin. Pinaniniwala ang biktima ng mistaken identity dahil maari raw na ang kaanak nitong si Judy Petenis E. Bautista ang target. Nakuha sa lugar ang isang caliber 45 pistol. Patay ang isang 35 anyos na meat vendor matapos pagbabarilin naman sa bayan ng Lingayen. Ang biktima ay nakilalang si Jovena Quizon E. Santa Cruz, kasalukuyang naninirahan sa New Street East Poblacion, Tubong Lobong, San Jacinto. Pinagbabaril ito ng riding in tandem criminal sa iba't ibang bahagi ng katawan sa Avenida Street Poblacion. Samantala, namatay naman sa bypass operation ng pulisya at PDEA sa mga Aldan dahil nanlaban sa isinagawang bypass operation ng Asingan Police at PDEA laban sa suspect na si Dante Moniz, residente ng bayan ng Villasis. Ang transaksyon ay ginawa sa Gigilo ng mga Aldan. Subalit natugunan ng mga pulis ang katransaksyon, kaya ito tumakas na corner sa barangay Nabalwan. Nakipagpalitan ng putok ang suspect sa mga operatiba. Tinamaan ng bala ng baril. Dinala sa ospital, subalit idineklarang dead on arrival. Nakuha sa bangkay ng suspect ng isang holster, singsing, 2 sachet ng inilalang shabu, pera na nagkakalaga ng 326 na piso at itim na pitaka. Patay naman sa pamamaril ang dating punong barangay ng Kulayo. Ang biktima ay nakilalang si Conrado Huelas Ibayna, 67 anyos, isa ring magsasaka. Nakahiga na ito para matulog nang makarinig ng ilang putok ng baril na inakala pa ng asawa na mula sa pumutok na linya ng kuryente. Saka na lamang nakita ng ginang ang baril na di malamang kalibre ng baril mula sa bintana na bahagyang nakabukas. Nakarinig ng ilang putok at nakita na lamang ang asawa na naliligo sa sarili nitong dugo. Sa engkwentro naman, napatay ng mga miyembro ng PNP Ordoneta City ang isang miyembro ng notorious na Gun for Hire group na Pong Reyes and Giovanni GFH group sa barangay ng Kayasan, Ordoneta City. Nakilala lamang sa alias Odang Reyes ang napatay na suspect. Isinugod sa pagamutan si Reyes, subalit dineklarang dead on arrival ng mga doktor. Samantala, arestado naman ang kasama nito si Eric Serain. Nagkasunod-sunod din ang accomplishment ng pulisya at PDEA laban sa mga itinuturing na high-value targets. Una na ang pagkakaaresto sa top 2 high-value targets sa national level ng PNP. Dala ang search warrant. Hinalugwog ang inaupahang bahay nito sa barangay Makalong sa bayan ng Asingan. Nakuha kay SPO1 Julius Rosales, 44 anyos, ang kalibre 45 na baril, 3 magazine, 5 balat, 6 na sachet ng shabu. Pangalawa raw ang pulis sa listahan ni Pangulong Duterte sa high-value targets dahil sa lawak ng ginagalawan nitong network pagdating sa illegal na droga. Nakadisino ito sa Tividad Police. Arestado naman ang dating konsehal ng mahulihan ng illegal na droga sa Ordoneta City. Nakilala itong si Mark Joseph Andrada, residente ng Barangay Pinmaludpod. Walong pakete ng suspected shabu ang nakuha sa kanyang bahay. Umano'y miyembro ito ng Andrada Group na sangkot umano sa illegal na droga sa lungsod. Naaresto din si Benjamin Andrada E. Mangawang alias Makmak, residente ng Barangay Mangandampay, Malasiki. Nakuha sa kanya ang isang malaking plastic sachet na may laman na 5 pakete ng suspected shabu. Arestado din ang Barangay Kagawad na HVT Level 1 sa Sitio Isla sa Barangay Malibong sa Orbistondo. Doon naaresto ang suspect na si Victoriano Brian Ortega Jr., HVT Level 1, 32 anyos, incumbent Barangay Kagawad ng Barangay Galarin. 5 pakete ng suspected shabu ang nakumpiska sa kanya. Timbog din ng PNP po sa Rubio, PDEA Region 1 at Baguio City Police ang suspect na sina Arnold Castro Soriano, top 1 drug personality ng Pangasinan PPO, at Cherry Lakwata Likaykay at SVT Level 2. Kulong din ang Level 2 Provincial High Value Targets ng Pangasinan matapos magsagawa ng bypass operations ang mga otoridad sa Arcangel Street, Barangay Poblacion, Ordoneta City. Nakilala ang suspect na si Mary Jane Soriano E. Castro alias Ding, Level 2 Provincial High Value Target, 43 anyos at residente ng Alipangpang, Pusurubio. Nakumpiska sa suspect ang 2 pakete ng suspected shabu at 500 pisong marked money. Sa Alamina City,
napatay ng pulisya sa engkwentro ang 2 miyembro ng Akyat Bahay at Basag Kotse Group na nangyari sa Barangay Road ng Sitio Boriques, San Vicente, Alaminos City. Armado ang 2 ng caliber 38 revolver at caliber 9mm pistol. Miyembro daw ng original Pangasinan gangster ang 2. Sinita sila ng mga pulis matapos makatanggap ng impormasyon sa bibiktimahin ng 2. Napatay na magkaengkwentro ng pulisya sina Reynald Humilde alias Joseph at Joseph Cabito III alias Tatay Balong. Natagpuan din sa crime scene ang baril na ginamit ng mga sospek, mga bala, nakaw na relo at checkbook ng bangko. Bigo naman ang Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office sa target ng zero drowning incident sa paggunita ng Semana Santa. Sa kabila kasi ng kaliwat ka ng pagpapaalala sa publiko at beachgoers, nakapagtala pa rin ng 8 insidente ng pagkalunod. Karamihan sa sanhi ng pagkalunod ay paglangoy ng nakainom tulad ng nangyari sa White Sand Beach sa Tondolanda, kung saan idineklarang dead on arrival ang biktima si Darwin Castrece, Ipagurunan, 38 anyos, na matapos makipag-inuman agad naglangoy. Sa Agno River sa Barangay Lawak, Alcala ay idineklarang dead on arrival sa pagamutan ng biktima si Marjun Alnas, 26 anyos, residente ng Barangay Aringin, Moncada, Tarlac, at Melon River sa Barangay Santa Cruz sa Nacinto, kung saan nakilalang biktimang si Artemio Villegas si Arcel, inatake sa puso habang naliligo sa dagat. Ang 71 anyos na si Desemprado Garcia E. Tolentino. Nalunod naman sa ilog sa Pasalubong isang taong gulang na si June Ray Sandoval Ramos. Bit-bit ito ng kanyang ama na si Mario Sandoval. Subalit nadulas habang naliligo sila sa Malasin River. Sa swimming pool naman nalunod ang 7 taong gulang na si Oliver Abawag Agpawa ng Pozorubio. Napabayaan ito ng kanyang mga kaanak habang nagkakasiyan sa kanilang outing. Trahedya din ang kinalabasan ng summer outing ng 15 anyos na binata sa Bagbag Beach sa Barangay Victoria, Alaminos City. Namatay si Kenneth Kama Ibal Corta. Sa Lingayen, hindi na nakaahon mula sa Agno River ang 40 o 34 anyos si Louis Avila Seymangandi, isang construction worker, residente ng Dumalandan East. Nakainom at pilit na tumawid dito ng ilog. Nasundan pa ito ng ilang insidente ng pagkalunod ditong bakasyon at 4 ang namatay. May insidente sa Arangay Biway, Bulinaw, nalunod ang batang si Marlene Carino Tuan, 7 taong gulang, at Princess Leia Nutarte Carino, 10 taong gulang, residente ng Kinawayan ng Bani. Nakatulog ang kanilang tiyuhin at hindi na malaya ng pag-alis ng mga bata. Sa Balingkanging River, sa Barangay Poblasyon, Mabini naman nalunod ang biktimang si Jose Supangan, nasyonal, 18 anyos, residente ng Sitio Kuala, Barangay Tagudin ng Sabing Bayan. Pilit umanong tinawid ng biktima ang ilog, ngunit nakaramdam ng pagkapagod habang ito'y lumalangoy. Sa Eco Park sa Agno River, Barangay Santa Rosa, Santa Maria, nalunod ang biktimang si Noel Vino, 49 anyos ng Barangay Poblasyon, Balungaw. Lasing ito ng lumangoy. Mga kauksyon, mula sa grand opening na pinangunahan ni 4th District Congressman Christopher Top de Venecia kasama Executive Chairman ng Bangus Festival na si Epe Rapanan, pinaka-dinumog ay ang pinakamasaya at pinakamalaking street party sa bansa. Maraming pulis ang dalaga para masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Ginanap ang street parties sa Venecia Road Extension kung saan maraming local at national artists ang nagpasya at nakibahagi sa bago pa ito. Dinagsa rin ng mga libo-libong tao ang street dancing competition. 4 na mga pulis, augmentation force at force multipliers ang nagbantay sa buong pagdaraos ng aktibidad. Nagpasiklaban sa street dancing ang mga barangay na hinati by cluster. Ang cluster 1 ay binuo naman mga aksyon ng Barangay Salisay, Mangin, Bulusan, Tubang, Mamalingling at Tambak ang nagkampiyon sa Gilon-Gilon at Balay Street Dancing Competition. Iniwi nila ang premyong 150,000 pisong cash prize. Sumunod ang Festival of the North na niloka naman din ng taga-ibang lalawigan na nagkampiyon sa kanilang festivals. Ang Tribo Pandan na mapandan ang kampiyon sa Festivals of the North. Nasugid dito ang grand prize sa 400,000 piso
Bukod sa pagiging kampiyon, nakuha din ng Pandan Festival ang Best in Costume, Best in Props at Best in Street Dancing. Magugita ang Pandan Festival din na nanalo sa sinagawang Parada na Luyag Street Dancing Competition sa selebrasyon ng 437 Agaw na Pangasinan itong April 5, 2017 na dinaos naman sa provincial capital sa bayan ng Lingayen. Samantala, first runner-up naman ng Bangus Festival na nag-uwi ng premyong 200,000 piso. Second runner-up ang Tinugbo Festival ng Pugola Union at first time naman na sumali sa Festivals of the North. Inuwi nito ang premyong 100,000 piso. Third runner-up ang Basi Festival na Nagilian La Union na nanalo ng 80,000 piso. Fourth runner-up naman ang Dinamulag Mango Festival ng Ibaw Sambales na nag-uwi ng 60,000 piso, habang fifth runner-up naman ang Talong Festival ng Rosales, Pangasinan, Halaman ng Festival ng Giginto, Bulacan at Pamulinawin ng Lawag, Ilocos Norte. Iniwi ng mga ito at tig 50,000 pisong premyo. Kabilang pa sa mga aktibidad ng Bangus Festival ay ang Zumbangus, Sand Sculpting Competition, Galaw na Gugaw, Skimboarding at Sayaw Ed Tondaligan. Dagupan is now the nation's comeback hit. Ito ay bahagi ng State of the City address ni Mayor Valdez-Ferrer. Anya, pagkatapos ng 4 na taon, kakaiba at maunlad na Dagupan City na ang matutunghayan sa ating bansa. Wala niyang mag-aakalang maaabot ng Dagupan City ang kinang nito at kinalalagyan ngayon base na rin sa pinakahuling Philippine Competitiveness Index. Sa buong Region 1, binansagan ng Dagupan City bilang most improved city at pang-15 dito sa lahat ng mga syudad sa buong bansa. Binigyan din niyang hindi lang isang iglap nangyari ang tagumpay na ito, kundi nagiging posible dahil sa pagtutulungan at pakikiisa ng lahat. Dagupan today is transformed from the Dagupan of 4 years ago. We are successful and confident. 4 years ago, we watched the fiscal and administrative reform usher slow and difficult growth, but we were growing nonetheless. In 2013, I asked hardworking Dagupeños to stand strong, persevere, because Dagupan is not turning back. But now, not now, and not ever. Sa buwan ng Mayo naman, tinatayang aabot sa milyong bisita ang dumulo sa Bangus Festival 2017 ng Dagupan City. Hindi mahulugan ng karayamang buong Divinesha Road Extension sa dami ng mga tao na nagtungo para makisaya sa kalutan, kainan at kasiyahan na dalan na pinaka-highlights ng selebrasyon. Alas 5 ng hapon ang sintihan ng mga grills sa paunguna ni Mayor Belen-Fernandez, Senator Sani Angara, 4th District Congressman Christopher De Venecia, dating Speaker Jose De Venecia Jr., dating Congresswoman Manay Gina De Venecia at Mr. Rafanan, Executive Committee Chairman ng Bangus Festival 2017. Ang CSSS Commissioner Atty. Gonzalo Duque, ilang opisyal ng Philippine Councilors League at Department Heads ng Dagupan. Bukod sa kalutan at kainan, mayroon ding mga nakahandang mga entablado para sa banda at mga artista. Kada entablado ay mayroong itong genre na may pangunahing audience dahil sa nakaiwalay ang para sa mga drama at aktingan, mga rock music, reggae at iba pa. Siyam na stage ang ipinatayo sa Kabuang Expressway kung saan nagtanghal ang iba't ibang lokal at national artists, ganun din ang mga banda na siyang inaabangan ng mga tao. Hindi rin halos maputol ang kasiyahan ng mga nakilahok sa kalutan na nagtipon-tipon sa pag-iihaw ng bangus at iba pa mga produkto mula sa kanilang mga tents. Malaki din ang kanilang pasalamat na bagamat maulan noong mga nakarang araw ay pinagbigyan ng lungsod ng pagkakataon na hindi ulanin sa mismong araw ng selebrasyon. Sa kasagsagan ng pagdiriwang, wala namang naitala ang kapulisan na anumang otoridad untoward incident sa lugar. Ito ay dahil naging mahigpit ang seguridad na ipinatupad ng pulisya kung saan kanilang sinitaan ng inspeksyon ng mga gamit ng mga taong pumapasok. 13 PNP outlets ang nilatag sa Kabuang Highway na tumingin sa seguridad ng mga bisita. Samantala,
Hinakot ng bayan ng Mapandan ang malaking premyo at ganun din ang minor awards matapos ang hali ng kampiyon kanilang Pandan Festival sa dinaos naman na Festivals of the North. Nasungkit nito ang grand prize na 400,000 piso. Bukod sa pagiging kampiyon, nakuha din ng Pandan Festival ang Best in Costume, Best in Props at Best in Street Dancing. Matatandaan ng Pandan Festival din ang panalo sa sinagawang Parada ng Luyag Street Dancing Competition sa selebrasyon naman ng 437th Agaw na Pangasinan noong Abril 5 ng 2017 na idinaos naman sa provincial capital sa bayan ng Linggingin. Samantala, first runner-up naman ng Bangus Festival na nag-uwi ng premyong 200,000 piso. Second runner-up ang Tinugbo Festival ng Pugula Union at first time na sumali sa Festivals of the North. Inuwi nito ang premyong 100,000 piso. Third runner-up ang Basi Festival ng Nagilian La Union na nanalo ng 80,000 piso. Fourth runner-up ang Dinamulag Mango Festival ng Iba Zambales na nag-uwi ng 60,000 piso, habang fifth runner-up naman ang talong festival ng Rosales, Pangasinan, Halamanan Festivals ng Giginto, Bulacan at Pamulinawan ng Lawag, Ilocos Norte. Inuwi naman ito ang tig 50,000 pisong premyo. Tuwang-tuwa ang mga opisyal ng lungsod ng Dagupan matapos pinanang aprobahan ng Housing and Land Use Regulatory Board o HLURB ang Comprehensive Land Plan o CLUP ng lungsod ng Dagupan na nagbibigay din para sa pagkakaroon ng bagong growth center sa syudad. Ayon kay Atty. Joey Tamayo, na dahil sa akbang na ito magkakaroon ng lungsod ng Dagupan ng panibagong growth center kung saan maaaring magpatayo ng mga malalaking gusali ang mga negosyante. Ang mga lugar na tinukoy na maging growth centers ay ang Pantal, Lukaw, Karanglaan, Tubong at Bunuan area. Ipinasa ng panunsod ng CLUP nitong buwan ng Marso, ipinarat ito hanggang sa HLURB upang masulat matiyak na tugma at kung nain sa plano ng national government at mabigyan ng pinal na basbas. Tinawag naman ang total approach ni Mayor Valdez-Ferrer ang pagkakaproba ng CLUP. Dahil dito, hindi lamang isang aspeto na ng pansin ng alkalde. Una ay ang edukasyon, hindi daw dahil nagbibigay na ang national government ng scholarship program ay hindi nagagawa ng aksyon ng city government. Ayon sa alkalde, kailangang tumulong ito sa mga kabataan sa pamamagitan ng scholarship program. Dahil hindi lahat ng bata ay kanyang kaya mabigyan ng scholarship ng national government. Matapos makapag-aral, kailangan na rin ihanda ang mga ito sa puspusang trabaho at may patayong negosyo. Sa kasalukuyan, halos kompleto na ang main commercial area sa Dagupan City, kaya't kailangan na ma-expand sa pamagitan ng CLUP. Ano ibig sabihin ng comprehensive land use plan na bago? Noon kasi, alam nyo, ang downtown, di ba? Halos hindi pa naman ng lahat ng buildings andun. Ang Perez noon, hindi pa naman ganun kalaki noon. No? Tignan mo ngayon, halos kompleto na tayo, punong-puno na ho tayo sa mga main na commercial center natin. So, kailangan natin mag-expand. Pero sa akin kasi, if you are an investor, you would rather help the city para naman mag-expand commercial center at magkaroon ng mas maraming trabaho. Ang payag ni Mayor Valdez-Ferrer. Mga kaaksyon na pasakamay ng pulisya ang isang municipal administrator at 2 barangay kapitan sa bayan ng Bani matapos maimplementa ang magkakasunod ng search warrant ng mga otoridad. Kalubos ang incumbent barangay kapitan ng barangay Garita na si Marcelo Tugas matapos makumpiska sa pamamahay nito ang isang kalibre 45, 2 magazine at 39 na bala ng kalibre 45. Tibog naman si incumbent barangay ng barangay Kulayo na si Ronaldo Bayna y Canaria nang mahulian ng isang revolver na kargado ng 4 na bala. Arestado rin ang municipal administrator naturang bayan na si Tamerleni Flores Isoriano, residente ng barangay Poblasyon. Na-recover sa suspect ang isang M16 rifle, 4 na magazine, 2 kalibre 45 na revolver at revolver caliber 22 at 108 iba't ibang klase ng pala. Samantala, ang kasunod na 3 katao ay wala sa kanilang pamamahay na magsagawa ng search warrant bagamat tinuloy ang pagkumpiska sa mga armas. Na-recover sa pamamahay na Ariel Canaria y Dasina ng barangay Kulayo, Tirso del Rosario y Nuevo ng barangay Centro Toma at Arsenio del Rosario Jr. Estabilio ng Centro Toma ang tigisang kalibre 45 na kargado ng mga bala. Binibirika
o ripika umano ng pulisya kung posibleng sangkot sa mga shooting incident ang mga suspect base sa mga nakumpiskang mga armas. Base na rin po sa mga nag-gather dati na information, kaya nag-conduct po tayo ng intel build-up ng validation, kaya po na-confirm po natin at in-apply po natin ng search warrant. Mayroon po tayo tinitignan na dito, no? Recently, mayroon po tayo shooting incident na isa po sa tinitignan natin. Bali, ito pong nakatutok po tayo dito sa tatlong hindi natin na-arresto. May possible na link this po sa mga nagsagawa ng shooting sa criminal, kaya kung barangay Taps Williams. Ang payago ni Chief Inspector Danilo Perez. Upang masiguro ang kondisyon ng kalusugan ng mga Pangasinense, sinabi ni Pangasinan Governor Amado I. Espino III na itutuloy at paiigtingin pa ang point of care program na unang inimplementa ng nakaraang administrasyon. Mula sa 60 milyong pisong budget noong taong 2016, naglaan ang provincial government ng 75 milyong piso ngayong taon. Pandagdag-an niya dito ang bagong proyekto na Kalusugan Caravan upang mapagsilbihan ang maraming tao sa mga barangay. Sa ngayon ay nasa 233 barangays na binubuo naman ng 26,204 individuals ang nasisilbihan na. Isa lang sa mga features nito ang supplemental feeding na nakapagsilbi na sa kabuang 25,688 na mga bata. Sabi nila kung malusog ang katawan at pag-iisip ng mga mamamayan, malusog din, maginawa at mapayapa ang ating mga kamainan. Kaya naman po tuloy-tuloy at walang kumpay ang ginagawa nating organizational and diagnostics capability improvements at physical and structural upgrading works ng ating 14 provincial hospitals. Lalo na nakita na ang DOH ang namumukod tayo nating pagpapatakbo sa ating mga hospital. Isa pa sa breakthrough project ay ang establishment ng Provincial Drug Rehabilitation Center na makikita sa 2 hektaryang lupain sa San Vicente, Burgos na idinonate naman ng pamilya Cabiles. Nagkakaroon na anya ng inisyal na construction works, partikular na sa kusina at mess hall, bathhouse, concrete pavement at perimeter fence na nagkakahalaga ng 8 milyong piso. Nagsagawa din ng provincial government ng mandatory random drug testing ng mga opisyal at mga empleyado ng provincial government. Alinsunod ito sa panawagan ng national government na sugpuin ang illegal na droga. Kauna-unahan pa nga ang Pangasinan na tumugon sa panawagan na ito. Habang sa youth and sports development, ang kasalukuyang administrasyon ay naglunsad ng mga pagbabago para sa mga batang henerasyon, partikular na ang Provincial Scholarship Program na ngayon ay mayroon 5 kategorya, ang academic, NCIP, Muslims, PSU at TechVoc, para naman mapaganda ang sports program ng probinsya sa pamamagitan ng bagong tatag na Pangasinan Sports Development and Management Council. 2 sports activities na ang inilunsad. Ito ay ang First Governor Cup Intertown City Basketball Tournament at First Pangasinan Inter-LG Unity Games for city municipal officials, at ang pangatlo ay ang First Inter-Agency Basketball Tournament na hinikayat naman sa partisipasyon ng National Line Agencies. Binigyan din ng gobernador na lahat ng kanyang nakamit ay dahil na rin sa inisyatibo na ginawa ng kanyang ama na si dating governor at ngayon ay 5th District Representative Amado T. Espino Jr. na kanyang tinagurian bilang simuno ng lahat at nangako na ipagpapatuloy ang lahat ng mga programa at proyekto, pag-iibayuin at dadagdagan pa upang masigurong ang kanyang mga inilahad na development at pagpapaunlad sa Pangasinan ay makamit. 2017, year-end report pa rin sa ating buwan ng Hunyo, dead on arrival sa hospital si PO2 Jimbo Agtarap, 30 anyos, residente ng Paed at miyembro ng San Carlos City PNP matapos pagbabarilin ng di kilalang mga salarin habang pauwi. Ayon kay San Carlos City Chief of Police Mr. Cuse, nakatanggap si Agtarap ng instruction na may iikutang lugar na bahagi ng surveillance, kaya humiwalay sa mga kasamahan at habang binabaybay ang kahabaan ng barangay Agdaw sakay sa kanyang motorsiklo, pinaputukan ito ng mga salaring sakay sa puting van na may conduction sticker na VN9305 sa kamabilis na tumakas patungong Orbistondo. Madaling araw, nagkaroon ng instruction yata sa kanya na may pinapaikutan sa kanya, kaya humiwalay.
nangyari, paghiwalay nila nung ating chief intel at saka yung DET team leader, nasundan na siya habang papunta doon sa pinapaikutan sa kanya. Ang payag ni Police Superintendent Cusi, isa sa mga anggulo na nakitang ay droga dahil si Agtarap ay operatiba ng Drug Enforcement Team ng San Carlos City Police. May mga person of interest tayo na sinusundan natin. Chine-check naman natin kung sila yung mga tumambang sa ating operatiba. Galing na operatiba ng drug. Yan ang tinitingnan natin isang gulo kasi wala naman silang direktiba na kukuha sa atin na ibang trabaho. Para against drugs lang na ginagawa natin dito sa San Carlos. Operatiba yan ang Drug Enforcement Team yung ngayon na ating na-create. Ang karagdagang pahayag ni Police Superintendent Cusi, nagsagawa ng manhunt operation ng PNP matapos ang insidente, subalit hindi nasundan ang mga salarin sa Maisan at Manggahan sa bahagi ng Orbisondo. Naniniwala si Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, PNP Provincial Director, na planado ang ginawang pagpatay ng mga salarin kay Agtarap. Patunay na rito ang 2 van at ang isang motorsiklo na ginamit ng mga salarin. Aniya, alam na nila kung sino ang mga salarin at ang mga ito ay subject to operation ng PNP. Maghahain na ng kaso ang PNP at kabilang sa kakasuhan ay ang may-ari ng van at ang nagrenta nito. Kasi siya ang may-ari ng van na ginamit doon sa pagpatay. Ayaw naman niyang sabihin kung kahit na rent a van, pwede ka bang magparenta ng sasakyan na wala kang dokumento. Hindi mo alam kung sino yung sasabihin niya, hindi niya alam kung sino yung nagrenta. Alias lang ang alam niya, pwede ka ba, ikaw ba magparenta ka ng ganon. So, ibig sabihin mayroon siyang tinatago. Ang payag ni Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, ang PNP Provincial Director. Samantala, buwan ng Hunyo pa din, isinugod sa Pangasinan Provincial Hospital ang 33 estudyante ng Tibacay Elementary School sa bayan ng Calasiao matapos makakain ng homemade burger. Ayon kay Dr. Nell Espino ng PPH, nagsuka at dumaing ng pananakit ng tiyan at ulo ang mga batang nakakain ng burger. Ganun pa man, mild food poisoning ang naranasan ng mga ito kaya't 11 sa mga bata ay nakauwi na rin sa kanilang mga bahay. Napag-alaman na sa halagang 5 piso, nabili umano ang panindang pagkain ng lalaking naka-tricycle lamang. Kahit na nakasara ang gate ng paaralan, ay patuloy itong nagbenta sa pamamagitan ng pag-abot ng burger na imbis na patty ang palaman ay isaw ng manok. Ayon kay School Principal Rose Basa, maigpit nilang pinagbabawalan ng mga ambulant vendors na magbenta sa loob ng paaralan. Ngunit hindi ito naiwasan, kaya't ang mga tindero sa labas ay required na kumuha ng health card. Talagang hindi na pararan namin yung direktore na tungkol sa kantin. Kaya lang, ito pa, yung gate namin, nandiyan, then we even use the studio officer para hindi na sana sila bibili sa labas. Friendly naman, nangyari yan, welcome ng vendor na yun na magbenta ng burger. Talagang hindi maiwasan. Actually, talaga yan. Kaya ang iksing namin na ay mga bata kasi, ganyan sila. Ang payag ni School Principal Rose Basa, nakipagtulungan ang pamunuan ng Tibacay Elementary School sa kapulisan at sa Sangguniang Bayan upang malaman ang pagkakakinanlan ng mag-asawang nagbenta ng homemade burger sa mga mag-aaral na naturang paaralan. Dahil sa nangyaring insidente, isinulong ni Dr. Jesus Arturo Di Vera, ang Municipal Health Officer, na tuluyan ng ipagbawal ang lahat ng ambulant vendors, lalo na ang mga tinderong malapit sa paaralan upang maiwasan ang parehong insidente. I will recommend to our IT Mayor Vicena that for the time being, i-total ban muna natin itong mga no? Just to give an impact, especially for the vendors, Kasi yung vendors naman natin dito, di talagang nagbebenta dito sa mga eskwela natin dito sa taon na yan. They are complying naman with the health certificate, mga permits namin. So, saka magkakakilala na sila dito. Ang problema po yung nangyari, unfortunate incident, bakit itong mga vendors natin, napabayaan nilang makasingit yung somebody who is not among them, and also we would be recommending to our liga ng mga barangay na bigyan pa ng pansin yung pagbabantay dito sa ating mga eskwela. Kaya after some time, we can come up with a policy now, guidelines sa ating mga vendors dito sa eskwelahan natin. Ang pahayag ni Dr. Art Di Vera, Municipal Health Officer ng Bayan ng Calasiao.
buwan naman po tayo ng Hulyo mga kaaksyon. Nagtipon-tipon sa harapan ng Balungaw Police Station ang ilang opisyal ng lokal na pamahalaan at mga residente upang magkilos protesta. Inireklamo ng mga itong umano'y pagsira ng kapulisan sa imahe ng bayan at pagbagsak ng industriya ng turismo sa lugar dahil sa sunod-sunod na operasyon ng pulisya sa mga opisyal. Depensa ng PNP, trabaho lang ang kanilang ginagawa at hindi porket sila barangay o municipal official, hindi sila sakop ng batas. Hindi rin naman dapat questionin ng kanilang mga operasyon dahil may mga kasama silang ibang opisyal na tumatayong witness upang matiyak na walang inilagay na ebidensya ang searcher sa bahay o kustodiya ng suspect. Dapat alamin din o i-explain din ng mga local government doon kung bakit magkaroon ng ganun. Kasi may mga complaints doon at may mga incidents ng barilan at patayan. So yun yung magiging i-address namin. Hindi naman kami pwedeng basta na lang magbulag-bulagan kami na haayaan namin magkakaroon ng ganong insidente kung sa isang bayan. Patuloy na magkakaroon ng ganong mga shooting incidents and also yung mga kaguluhan doon. So kailangan namin i-address yun. Inakusahan ni Mayor Peralta si Nicolas dahil sa pagtarget sa mga barangay officials sa kampanya laban sa illegal na droga. 3 barangay kapitan, 1 barangay kagawad at driver ng mayor ang inaresto dahil sa pagdadala ng unlicensed firearms, habang ang ibang kapitan na kalyado ng mayor ay kabilang sa drug watch list. Makalaan ng ilang araw matapos ang pagprotesta, inutos ni PD Lee na marilib si Police Chief Inspector Raymond Nicolas bilang hepe ng Balungaw Police. Si Police Senior Inspector Henry Kabigat ng PPO Operation Branch ng OIC Chief of Police ng Balungaw habang reassign si Nicolas sa Provincial Public Safety Company sa Tayug. Samantala, marami ang nagtakat nagulat sa pagpalit ng point of care service ng PhilHealth. Maging ang provincial government at sangguniang panlalawigan ay nagtaka din sa biglang pagsuspende ng PhilHealth sa implementasyon ng POC program nationwide, epektibo July 1, 2017. Agad naramdaman na mga Pangasinan sa itong point of service itong buwan ng Hulyo dahil pinagbayad sila sa ospital tuwing magkakasakit na dati hindi naman. Sa paliwanag ni Attorney Rodolfo Del Rosario Jr. na siyang OIC Regional Vice President ng PhilHealth Region 1, ang POC ang siyang hahalili sa POC program bilang medium kung saan ang kanilang opisina ang magbibigay ng access sa quality healthcare benefits ng mga taong walang pambayad, sapat na pambayad sa kanilang health insurance premiums. Sinabi niya na sa ilalim ng POC, kabilang sa proseso ang financial assessment sa mga would-be enrollees at kapag napatunayan sila walang kakayahan na magbayad, ang lokal na pamahalaan ang mababayad ng kanilang enrollment fees. Samantala, inaresto naman ang mga kasapi ng National Bureau of Investigation ng isang graft investigator mula sa Office of the Ombudsman at pinsan nitong abogado sa isinagawang entrapment operation dito sa Pangasinan dahil naman sa tangkang pangungutong ng 3 milyong piso sa mag-aamang sina Bugalyon Mayor Jumel Anthony Espino at 5th District Representative Amado T. Espino Jr. kapalit ang pagbasura sa umano'y kasong isinampa sa 2 opisyal. Hindi nakawala sa kamay ng NBI Task Force sina Leonardo Nicolas at na nagtatrabaho bilang Ombudsman Senior Graft Investigator at pinsan nito si Attorney Isagani Nicolas na isa namang labor arbiter ng National Labor Relations Commission NLRC sa operasyon na ginanap sa Capitol Resort Hotel sa Lingayen. Sinabi ni Provincial Accountant Al Soriano, buwan pa ng Mayo ay may dumating na sulat kay Leonard kay Mayor Jumel na nagsasabing may kinakaharap na reklamo sa Ombudsman. Ganun pa man, humingi raw ito ng 1 milyong piso para maayos ang reklamo. Una raw nakipagnegosasyon ang mga suspect kay Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniked. Hindi ito pinatulan ng mayor, subalit nakalipas ang ilang linggo, may dumating ding umanong aligasyon kay Representative Espino kung saan kaugnay daw sa lifestyle check at expenditures at humihingi ang mga suspect ng 2 milyong piso. Sa kabuuan ayon kay Soriano, 3 milyong pisong hinihingi ng magpinsang suspect sa mag-amang Espino. And then, may allegation that si Mayor Jamel, okay, balilatan, kapungusultan siya kasalanan ko, ilaman mo. Diya, may kikin na financial, is nan tama na 9 year allegation, may settle erase 1 million, then to pinatulan. Balik na pagkatulong ang matukon to the naman si suspect. And then, pimuhin naman after a week, 2 months, yakit siya mga governor lang, doon na allegation. Samantala,
Habang nagpapatrolya naman ng grupo ng Regional Public Safety Battalion na RPSB, nakaengkwentro ng mga ito ang mga NPA sa Villa Verde na nasa boundary area ng Barangay Santa Maria at Barangay Maliko. Tumagal ng 2 oras ang palitan ng putok na nagresulta sa pagkamatay ni PO2 Aris Tamundong at pagkasugat ni PO2 Jonilon Marius Bagkal na parehong membro ng RPSB 1. Agad naman nagpadala ng karagdagang team mula sa Provincial Public Safety Company at 84th Infantry Battalion sa lugar. Sa kabila ng pangyayari, sinabi ni Police Chief Inspector Norman Florentino na kaya nagkaroon ng enkwentro ay dahil sa ginawang preventive action ng PNP at AFP base sa na-monitor na ulat na NPA sightings. So kaya nga nagkaroon ng encounter kasi may mga major operation tayo. So part yun ng ating major operation yung nangyari na yun. Kaya nga ibig sabihin talagang naka-alerto tayo kaya naka-encounter tayo nun dahil tayo mismo ang nagkantong para masigurado nga na hindi sila makapasok dito sa Pangasinan. Ang pahayag ni PCI Norman Florentino, pinanindigan din itong insurgency-free pa rin ang lalawigan ng Pangasinan. Ayon pa rin kay PNP Provincial Director Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, may kuta rin daw ang mga NPA sa lugar lalo't maraming sighting sa lugar at sinasamantala ang ginagawang kalsada. Noon ay kasalukuyan ng road construction sa lugar papuntang Nueva Vizcaya at hindi pa maaaring daanan ng 4-wheel vehicle. Samantala, nilinaw din ng Provincial Public Safety Company na walang katotohanan na mga kumalat na balitang dinukot ang mayor ng San Quintin at nagkaroon ng hostage sa Santa Maria National High School sa San Nicolas. Pawang kasinungalingan daw ito, gawa-gawa lamang at bahagi lang ng black propaganda ng NPA upang ipahiya at sirain ang kredibilidad ng gobyerno. Mag-aksyon sa buwan ho ng Agosto, formal na lumagda ng Memorandum of Agreement ang Pangasinan Police Provincial Office sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan para sa pagtanghal ng programang Usapang Pulis sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan tuwing una at ikatlong Huwebes kada buwan alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Sa pamamagitan ito, mas napagpatibay ho ng samahan at ugnayan sa panig ng pulisya at mga mamamahayag. Ayon kay Police Superintendent Ronald Oliver Lee, matututo rin ng mga chief of police sa tamang pagsagot sa mga katanungan ng mga media. May sisiwalat rin ayon niya sa publiko ang mga nangyari sa bawat bayan at syudad. Ito ay upang ipakitang mayroong ginagawa ang pulisya sa komunidad at hindi lamang pagpapatrolya. Para makita nila na kayo ay may ginagawa at hindi na puro patrolya yung ginagawa natin. Kailangan din malaman ng publiko kung ano yung ating ginagawa at yung ano ating programa para sa ikakatahimik ng inyong respective areas. Si Police Senior Superintendent Ronald Oliver Lee, sinabi rin ito na mas magiging malapit ang pulisya sa publiko lalo't may ganitong programa kung saan kanilang masusubaybayan. Bukod dito, malaking tulong rin ito upang masugbong pagkalat ng peking balita na posibleng magdulot ng tensyon sa publiko dahil direkta mismong mga opisyal ang mag-aayag ng mga totoong kaganapan at sitwasyon. Tinatanggap namin ng maluwag ang PNP Pangasinan dahil alam namin na kung nandiyan kayo, malalaman ng taong bayan kung ano ang mga kaganapan sa aming kapaligiran at may iwasan natin ang mga peking balita, ang mga fake news na yun ang puso ngayon. Siyempre, nagagalit na mismo sa inyo. Di po ba? Kung ano yung kulay na nangyayari. Si Aksyon Violy Valdez-Ferrer, mga kaaksyon, ang station manager ng Aksyon Radyo Pangasinan. Unang napakinggan ng usapang pulis sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan noong Agosto 3. Sinibak naman ng Office of the Ombudsman sa kanyang tungkulin si Masrobio Mayor Artemio Chan dahil sa pagpirma ng marriage certificate kahit na hindi ito ang nagkasal. Sa siyam na pahinang desisyong pinirmahan ni Ombudsman Conchito Carpio Morales na patunayang guilty si Mayor Chan sa grave misconduct and serious dishonesty. Inutos rin ng korte ang pagkakadisqualify nito sa paghawak ng posisyon sa publiko o public office, kanselasyon ng kanyang civil service eligibility at pagtanggal ng retirement benefits ni Chan. Magugutan ng isang Daniel Sarmiento Jr. casual employee ng munisipyo ang nag-officiate sa kasal. Base na rin sa utos, si Chan ay napatunayang nagkasala ng conduct
prejudicial to the best interest of the service at nasuspende ng 9 na buwan. Ayon sa mga complainant na sina Lair Punsalan, Sherilyn Buyao, sinabi mo noon ni Sarmiento na inortorisa siya na Chan na isagawa ang kasalan noong March 14, 2016. Naniniwala naman si Chan na haluan lamang ng politika ang reklamo at handa itong magpaan ng motion for reconsideration. Bumalik sa pwesto si Vice Mayor Ernesto Go. Ipinangako nito ang tagumpay at pagbabago sa naturang bayan habang hinikayat ang lahat na makiisa at makipagtulungan para makamit ito. Sinabi ng alkalde na nabigla ito sa nangyari at nagpahiwatig din po ito na hindi na mauulit pa ang parehong sitwasyon. Samantala, umupo bilang vice alkalde ang first councilor na si Ernesto Salcedo III. Nobyembre, namataan ng 7 mangingisdang dayuhan galing Vietnam sa Cape of Bolinao. Patungo ang Philippine Navy sa area ng Zambales nang makita ang ilang bangka na gumagamit ng super light na isa sa ipinagbabawal na gamit sa panghuhuli ng isda. Sinita nila ang mga ito at nagtangkang tumakas ang isa pero hinabol ng Navy. Ginamitan ng megaphone at maritime band radio. Napilitan nilang gamitan ng mga ito ng torchlight para huminto. Subalit nagbalikas hanggang sa napilitan na raw ang mag-warning shot ang Navy. Nang maabutan ng bangka, 2 bangkay ang tumambali. Naresto ang 5 pang tripulante. Nakilala ang mga sakay na sina Pham Tu, ang boat captain na si Phan Lam, Nguyen Tan Chai, Phan Van Liem, Nguyen Van Tong at ang 2 bangkay na nakilalang sina Le Van Liem at Le Van Rio. Lahat ay pawang residente ng Pho Yen Province sa Vietnam. Na-recover sa kanilang 5 malalaking yellowfin tuna, 1 sako ng dried squid at long line hook o kitang na tinatayang may kabuuang halaga na 78,000 pesos. Naging sentro naman ng investigasyon ang nangyaring pagkamatay ng 2 sa 7 tripulanteng Vietnamese. Nagsupite ng report sa Department of Foreign Affairs na siya nag-update sa investigasyon. Kaugnay nito, 49 na miyembro ng Philippine Navy o BRP Miguel Malbar ang sinibak at isinailalim sa investigasyon ng binuong Provincial Committee on Illegal Entrance na ipaalam agad sa mga kaanap ng mga tripulante ang kanilang sinapit. Pinaasikaso naman ng Vietnamese Embassy ang mga papeles para maiuwi na ang mga bangkay habang ang 5 ay nanatili sa bayan ng Sual. Ang 5 pang Vietnamese fishermen na kasama ng 2 pang namatay ay mahigpit na binabantayan ng mga otoridad. Samantala, nakaapekto sa bentahan ng manok ang napaulat na outbreak ng bird flu noong buwan ng Agosto sa San Luis, Pampanga. Naging matuwal ang bentahan sa mga pamilihan maging dito sa Pangasinan. Sa kabila ng pagtiyak na isolated ang pangyayari, nangamba pa rin ang mga mamimili sa kaligtasan ng mga binibentang manok sa pamilihan dito sa lungsod ng Dupupan at sa luwigan ng Pangasinan. Ganun pa man, nilinaw ng Provincial Agriculture Office na walang nakapasok na manok galing sa Pampanga. Para patunayan nito, nagsagawa sila ng Chicken Boodle Lunch sa Narciso Ramos Sports and Civic Center para patunayan na ligtas kainin ang mga bentang manok at itlog dito sa Pangasinan. Nagayon ng inihaw at pritong manok na may nilagang itlog ng manok at pugo. Nakisalo dito ang Sangguniang Palalawigan members at si Provincial Administrator Nemrod Kamba at mga empleyado ng provincial government. Samantala, sa kabila ng nangyaring engkwentro sa pagitan ng PNP at rebeldeng New People's Army sa bayan ng San Nicolas, kung saan may mga pulis na namatay, mayroon din sa panig ng mga rebelde. At payag ng Philippine Army na naunyon lang sa Region 1 ang insurgency free. Iginiit ng PNP na insurgency free ang ating lalawigan ng Pangasinan. Magugunitan sa pagdiriwang ng anibersaryo ng Philippine Army, sinabi ni Colonel Henry Robinson, ang commander ng 702nd Infantry Brigade ng Philippine Army na tanging lalawigan ng La Union ang insurgency free sa Region 1. Subalit, ayon kay Police Chief Inspector Norman Florentino, ang hepe ng Police Community Relations Branch ng Pangasinan PPO, noong June 2010 ay opisyal na dineklang insurgency free ang Pangasinan at nauna lamang ang La Union noong 2009. Masasabi pa rin insurgency free ang lalawigan dahil hindi nito nabawi at dadaan ito sa proseso. Kaya rin anya may nangyaring enkwentro ng NPA at pulisya sa San Nicolas ay dahil namomonitor ng mga otoridad ang presensya ng mga ito sa boundary. Nangyari ang enkwentro dahil ayaw ng otoridad na makapasok ang mga NPA sa lalawigan. Masasabi pa rin natin
emergency free ang Pangasinan. Wala pa naman na declaration na ito ay hindi na emergency free. Wala pa tayong, dadaan pa naman kasi yan sa proseso. At yung nangyari dito sa San Nicolas, kaya nga merong mga ganong incidents dahil nga sa namomonitor natin yung presence nila dito sa boundary. Kaya nagkaroon ng encounter dahil nagre-react tayo doon sa presence nila. Ayaw nga natin silang makapasok dito sa Pangasinan. Kaya nga nagkakaroon ng mga ganong encounter at hindi sila makagawa ng mga activities dito sa Pangasinan. Natili naman ang full alert status ng PNP sa Eastern Pangasinan kasunod ng enkwentro ng Army at mga rebentling NPA sa Karanglan, Nueva Ecija na malapit sa boundary ng Pangasinan. 9 na NPA ang patay, 4 na bayan sa Eastern ang nakaalerto. Ito ay ang Natividad, San Nicolas, San Quintin at Umingan. Kasama ng mga pulis na nagbabantay ang 84th Infantry Battalion ng Philippine Army, Provincial Public Safety Company at Regional Public Safety Battalion o RPSB. Malawak ang kamay ng mga otoridad sa pagsugpo sa anumang kriminalidad. Isang patunay dito ang magkasunod na pagka-neutralize sa criminal group na nambibiktima dito sa Pangasinan. Napatay sa engkwentro ng Pangasinan PPO, CIDG-1 at Pusurubio Police ang 5 kalalakihang miyembro ng isang robber group sa bayan ng Pusurubio. Nakakuha na impormasyon ng pulisya patungkol sa pag-check-in sa isang hotel ng 5 armadong grupo at ang sakyang dalay walang plaka. Pinuntahan ang mga sospek sa tinuluyang hotel sa Poblacion District 2 para questionin, subalit bigla umanong nagpaputok ang mga sospek dahilan para gumanti ang mga pulis. Mga bata pa umano mga sospek na tinatayang nasa edad 25 hanggang 30. Sila ang tinutulong nasa likod ng magkasunod sa pang-hold up sa Manawag at Binalonan. Nambiktima din sila ng gasolinahan sa La Union, sa Nueva Ecija at sa Batangas. Na-recover sa lugar kung saan napatay ang 5 ay 3 shotgun, 2 caliber 38 revolver at 1 caliber 45. Na-recover din ang sasakyan nilang itim na Fortuner na hinihinalang kinarnap dito sa lungsod ng Dagupan. Pagkaraan ng 5 araw, 2 sa miyembro ng grupo ang nakilala na sina Angelo Arpelieda, 34 anyos alias Gelo at Jomar Bonifacio na taga Zambales din at sina RJ Morales at Lawrence Olivar Eugenio. Napag-alaman pa na 1 buwan na ring minamanmanan sa Campo Crame ang grupo matapos mabiktima sa Calabar Zone area. Sentro ng operasyon ng grupo ay sa Calabar Zone area. 6 ang hinold up na gasolinahan sa Region 4A, 4 sa Zambales at Bataan, 2 sa Tarlac at Baguio habang 6 naman dito sa Pangasinan. Samantala, hindi pa man tapos ang investigasyon sa grupo, isa pang hinihinalang miyembro ng Gun for Hire Group ang nakainkwento at napatay ng mga pulis. Namatay sa pakikipag-inkwento sa mga pulis at miyembro ng CIDG Regional Office ang 2 hinihinalang miyembro ng Abartiki Gun for Hire Group sabay ng mga taram. Nakipag-ugnayan sa CIDG ang mga pulis nang makatanggap na lilikidahin ng grupo ang negosyanteng sa bayan na mataan ang sasakyan ng mga suspect sa Kaanyakan Bridge sa Barangay Durongan Punta. Pero sa halip na huminto at tumalima sa pagsita, agad umanong nagpaputok ang 2 sakay sa motorsiklo. Nabanal pa ng mga ito ang sasakyan ng CIDG. Gumanti ng putok ang mga otoridad at dito tinamaan ng 2 suspect dahilan ng pagkamatay. Nakilala ang 2 na napatay na sina Bernabe Abartique alias June Abartique, leader umano ng grupo, at isang alias Joy. Sangkot ang grupo sa gun for hire activities, hold up at illegal drug trade. Na-recover sa pinangyarihan ng krimen ang 2 caliber 45 na baril at ang motorsiklong walang plaka na sasakyan ng mga napatay na sospek. Samantala, sumunod naman dito ang pagkakahuli sa hinihinalang leader ng Gun for Hire Group sa Pangasinan at kakalapit na lalawigan. Naaresto sa Rizal Street sa Barangay Poblacion sa East Umingan ang suspect na si Loida Mendoza E. Gonzalez, itinuturong leader ng Gonzalez Group Gun for Hire na unlisted newly identified criminal group ng Lupao Police Station sa Nueva Ecija. Siya rin umano ang protector, financier ng Pugito Group Gun for Hire na nag-ooperate sa Pangasinan. Isa din sa nahuli si John Tumabcao E. Concepcion,
dahil sa kasong double murder. Miyembro ng Rosales Group Gun for Hire ng newly identified criminal group ng Lupao Police Station sa Nueva Ecija at bagong miyembro din na Ignacio Group. Nahuli din ang protektor ng grupo na si Attorney Monty Ignacio Sr. sa bayan ng Asingan. Sila ang tinuturong nasa likod ng pagpatay kay dating San Carlos City Mayor Julian Resuello. Ikinagagalak ito ng pamilya Resuello. Ayon kay Vice Mayor Ayo Resuello, patunay lamang ito ng tuloy-tuloy ang pagpapaimbestiga nila sa kaso at may hustisya pa rin sa bansa. Marami daw na kasong nakasampa laban sa mga arestong suspect at isa lamang ang pagpatay sa kanilang ama. Bagamat may dismiss o na-dismiss ang kasong kaugnay nito, umapila pa rin sa korte ang pamilya Resuello para magtuloy-tuloy ang pag-iimbestiga sa mga suspect. Kaya po ako natuwa na sila nahuli. Regardless kung ito po ay tungkol sa kaso ng aking ama o sa ibang kaso, tayo po ay natutuwa sila po ay nahuli sapagkat sila ay isa doon sa mga ilan sa mga suspect na nakalagay doon sa kaso na ating i-final sa korte. Ang pahayag ni San Carlos City Vice Mayor Ayoy Resuello. Magugunit ang pinagbabaril si Mayor Jolly Resuello at bodyguard nito si Elohio Martinez sa City Plaza sa kasagsagan ng piyesa sa San Carlos City noong Abril taong 2007. Isa sa pinakamasakit na pangyayari sa buhay ng tao ay mawala ng mahal sa buhay na katuwang sa kapareha o nakapareha, mas lalo na kung mawala ng mga anak. Matindi ang pagtatangis ang pamilya Reyes na nagsaing kalasyaw matapos makuryente ang tatlong anak. Dead on arrival sa Pangasinan Provincial Hospital ang magkakapatid na sina Reynaldo Reyes Jr., 1 taon at 4 na buwang gulang, Francine Lyric Reyes, 12 anyos at Christian Leonard Reyes, 17 anyos. Tulala at hindi makapaniwala ang ina nilang si Janeline sa sinapit ng mga anak. Linggit sa kalaman ito ng kuryente ng isda sa naulam sana sa langhalian sa Sitio Baybay Barangay Nagsaing si Christian nang makahuli ng isda at dahil sa tuwa nakalimutang alisin ang wire sa gamit ng kuryente. Nakita siya ng kapatid na si Francine na noon ay karga ang kapatid na si Reynaldo. Tinangka nitong tulungan ng kuya, ngunit pati siya at ang kargang kapatid ay nakuryente din. Tinangka daw silang tulungan ng nanay subalit pinigilan na ng ibang residente. Halos mabaliw ito nang masaksihan ang kalunos-lunos na sinapit ng tatlong anak. Wala sa bahay ang ama ng mga ito nang nagtrabaho sa malayong bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa buwan ng Nobyembre, nangamba ang mga magsasaka dito sa ating lalawigang Pangasinan. Dulot ito ng pamimeste sa mga sakahan ng tinatawag na Rice Block Bonds o RBB. Karamiang apektadong sakahan ng Eastern Pangasinan. Ayon sa paliwanag ng Provincial Agriculture Office, ito kasi ang malapit sa Pampanga at Nueva Vizcaya na siyang lubos na tinama ng RBB. Kaya naman, agad isinailalim sa training ang mga magsasaka sa mga apektadong lugar kung paano magbibigay ng biological control agent upang makontrol ang pagdami ng RBB. Madalas umaatake ang rice black bag kapag full moon dahil ito daw ang kanilang breeding at migration season. Inaatake nila ang palay sa pamagitan ng pagsipsip sa malambot na tangkay nito. Samantala, ayon naman sa Office of the Provincial Agriculture, hindi naman gaanong nakakaalarma ang pamimesa ng RBB. Ayon kay OIC Provincial Agriculturist Dalisay Moya, ang pinakamabisang pangontra dito ay ang sapat na kaalaman ng mga magsasaka. Ang farmer, ang napaka-effective na measure talaga is ating farmer aware, no? At lagi nilang pinupuntahan yung kanilang palay very early in the morning. Pag very early in the morning, makita mo kung anong mga peste na dyan, ay insekto. Kasi hindi naman lahat ng insekto peste eh. Diba? May friendly insects, tapos meron yung pest. So, alam na ng ating mga farmers yun. Pinayuhan din ang mga magsasaka na kapag tapos na ang mag-ani, agad bungkalin ng lupa para hindi mamahay ang rice black bag at alisin ang mga damo sa paligid ng palayan dahil dito na mamahay ang mga peste habang wala pang tanim. Isang biological spray naman na kung tawagin ay Mafirhizium ang ipresenta ng Provincial Agriculture para mapuksa mga peste na namamahay sa tangkay ng pananim. Ito kung biological control, ano yun, ini-spray ito, no? The moment na ma-sprayhan mo yung rice black bag, no? Nagkakaroon siya ng adverse effects sa maapektuhan mismo yung peste. Doon na siyang mamamatay. Tapos ang maganda dito, pag sprayhan mo yung isa, mahahawa na yung mga iba. Yes, methylation.
Samantala, blessing pa rin sa lalawigang Pangasinan na mas kinaharap sa minor problem kaugnay ng pamimeste ng rice block bugs sa ilang sakahan sa Eastern Pangasinan. Nakamit naman ito ang ika-4 na National Corn Achievers Award. Mismong si Governor Amado Espino III ang tumanggap sa naturang award sa Philippine International Convention Center sa Pasay City mula Department of Agriculture na may kasamang premyong 3 milyong piso. Kasama niya sa pagtanggap ng nasabing award si Provincial Agriculture Officer in Charge, Dalisay Moya, at Supervising Agriculturist Nestor Batalla. Pinarating ni Governor Espino ang labis na kagalakan at pasasalamat sa tagumpay na ito ng probinsya. Ganoon din, ipinarating ang pagbati sa mga naging pamuno ng kanyang ama, si dating Governor at ngayon 5th District Representative Amado T. Espino Jr. dahil sa paglalatag ng pundasyon para matagumpay ang agrikultura ng ating probinsya. Ang pangatlo at pang-4 naman ay naibigay sa ilalim ng pamuno ni Governor Pogi na palatandaan ng outstanding performance ng Pangasinan Corn Industry stakeholders. Samantala, dahil naman sa malaking pagbabago at pagunlad na lalawigan ng Pangasinan, asahan na din ang pagpapatay ng Mega Economic Zone. Payag naman ito ng Philippine Economic Zone Authority PEZA Director General Charito Plaza. Anya, aabot ng $369 billion ang na-invest para sa pagpapatay ng Mega Economic Zone sa lalawigan. Isang 30 years program na unang nabinipisyuhan na nasa 10 mga bayan kabilang ang lungsod ng Dagupan na siya namang isasagawa ng samahan ng malalaking foreign companies mula China, Singapore at Taiwan. Kabilang sa mga programang pagpapatay ng International Seaport and Airport at iba't ibang uri ng eco-zones kung saan magkakaroon ng tourism zone, RT parks, manufacturing, medical tourism, aquamarine, economic zone, agro-industrial economic zones at iba pa. Ay inimbitan niya dito ang isa sa mga top investors ng China na maglalagay din ng 3,000 hectares na mixed economic zone ito, no, na gagawin ding town or a smart city later, no? So they are going to consolidate all the other big Chinese industries na ma-establish dito sa huge or mega economic zone na itatayo dito sa Pangasinan. Pinangunahan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapauwi sa mga mangisdang sina Panlam, Panlep, Panto, Nguyen Van Trong at Nguyen Tan Chi. Sa pamagitan nito ng send-off ceremony sa Municipal Wharf ng Sual na sinaksihan din ni Vietnamese Ambassador Lee Quoc Tuan kasamang ilang pang national officials. Buwan ng Setyembre nang makaengkwentro mga ito ng Philippine Navy dahilan ng pagkapatay ng dalawa sa kanilang mga kasamahan. Pinabaunan sila ng Pangulo ng mga pagkain at ilang gamit mula mismo sa kanyang tanggapan. Karagdagan ditong pinabaon din ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bago tuloy ang tumulak, inalam din ng Vietnamese Ambassador kung naging maayos ang lagay ng kalusugan ng 5 na natili sa Sual ng ilang buwan habang umuusad ang kanilang kaso. Binigyan sila ng mga gamot at multivitamins para masiguro din ang kalusugan habang naglalayag ng Vietnam. Nilinaw ng opisyal ng Vietnam na walang kasong isinampa laban sa ilang personnel ng Philippine Navy na responsable sa pagkamatay ng 2 Vietnamese fishermen na kanilang nakaengkwentro sa Cape of Bulinaw. Ayon kay Vietnamese Ambassador Lee Quoc Tuan, resulta ito ng pagtutulungan at pag-ugnay ng Pilipinas at ng Vietnam. Madalas din silang pinapaalalahanan ng mga mangisda doon na huwag pasukin ng water territories ng ibang bansa. This is the ASEAN family. Everything we saw in the spirit of friendship, amity, and solidarity. Samantala, makalipas ang ilang buwang pagtatago, bumagsak na rin sa kamay ng otoridad ang principal suspect sa karumal-dumal na pagpatay sa isang negosyante sa Calasiao. Naresto ng Malasiki Police at ng La Trinidad Police sa Benguet ang top 1 most wanted person ng Malasiki PNP na si Rodel Rosario o Soriano, 41 anyos, residente ng Narcian Sur sa nabanggit na bayan. Principal suspect sa pagpatay kay Rolando Victorio, negosyante at residente dito sa Dagupan. Ayon kay Police Superintendent Serino Acosta, hepe ng Malasiki PNP, nahuli ang suspect sa Kilometer 5, Pico La Trinidad, Benguet. Sa bisa ito ng warrant of arrest na pinalabas ni Honorable Judge Emma Torrio ng RTC Branch 42 ng Dagupan City dahil naman sa kasong theft at murder. Si Rodel Soriano po ay hinuli bisa sa warrant of arrest o warrants of arrest na for murder at for theft po na inisyu ni Honorable Emma M. Torrio, Presiding Judge ng Regional Trial Court ng Branch 41. Ito yung ating principal suspect doon sa kaso namin. Let me clarify.
Bumagsak din sa kamay ng mga pulis ang umaring utak sa pagpatay sa pulis na si PO2 Jimbo Agtarap. Nagpatupad ang PNP ng search warrant laban sa suspect na si Rufino Tabayoyong alias Bong ng Barangay Panaga, Lawak dahil naman sa illegal possession of firearms. Si Tabayoyong ay tinuturing na mastermind at financier ng grupong pumaslang kay Agtarap na kumpiskan din ng suspect ng illegal na droga at mga paraphernalia. Mga kaaksyon, sa buwan ho ng Disyembre, sa kabila ho ng kampanya ng Department of Health laban sa paggamit ng paputok, ligtas na pagsulubong ng bagong taon, hindi maawat ang paggamit ito ng mga tao. Wala pang besperas, ang PHO ay nakapagdala na ho ng 7 biktima ng paputok. Inaasahan pang madadagdagan ang turang bilang. Sa dalaan ho ng PHO, 3 ay biktima ho ng boga, 2 triangle, habang isa ang biktima ng 5-star. Karamihan sa mga ito ay naputukan sa kamay habang may isang tinamaan sa muka ng triangle. 8 taong gulang ang pinakabatang biktima habang 31 taong gulang ang pinakamatanda. Ang naunang bilang na nitala ay mas mababa sa 15 na nitala noong nakaraang taon bago ang bisperas. Nakatulong ayon sa PHO, Executive Order 28 ni Pangulo Duterte kung saan mahigpit na pinagbabawal ang mga paputok sa nalagpas 2 gramo at kailangan magtalaga ang LGU ng firecracker zone. Bagamat may ilang kaso na biktima ng paputok, ikinatuwa naman ni De Guzman na walang naitalang biktima ng stray bullet. Muling tiniyak ng Provincial Health Officer o ni PHO Officer, mga aksyon na Ana De Guzman na handa ang lahat ng provincial hospitals. Nakataas ang code red alert hanggang sa bagong taon. Tiniyak ng Provincial Health Officer Dr. Ana De Guzman ng critical areas ng bawat hospital ay preparado na maging ang supplies at equipments kung saan sakaling may darating na biktima ng paputok. And on call na po ang mga health personnel natin, particularly po yung mga doctor na naka-assign po sa emergency room at sa mga operating room po natin. At lahat naman po yung ating po mga critical area, nakahanda na po yung kanila po mga supplies at saka yung mga equipment nila or instruments na gagamitin kung sakasakali po na may mga darating na mabibiktima ng paputok na kakailanganin pong putulin ang mga kamay or tahiin ang mga sugat. At yung mga supplies na katulad po ng mga contratentanos at yung mga itlog kung sakasakaling may mga nakalulon, mga watusi na nagkukos po ng pagkalason ay agaran naman po silang tutugunan. Si Dr. Ana De Guzman, mga kaaksyon, binahagi nito na nagbigay ng direktiba si Governor Mados Pino III sa lahat ng Chief of Hospitals na maging handa at tutukan ang pagsulubong sa bagong taon. Samantala, inihag naman ng Region 1 Medical Centers, bumunuho ni Dr. Joseph Roland Mejia, Medical Center Chief ng R1MC, na handa rin sila maagapay sa mga magiging biktima ng paputok sa pagsapit ho ng bagong taon. May isa nang nabiktima ng paputok na dinala sa kanilang ospital. Nasa buga ng boga at naputulan ng daliri. Noong nakarang taon ay 38 naging biktima ng paputok. Nangunguna dito ang Dagupan City, sunod ang mga Dan at Santa Barbara. Samantala, hindi na bubusulan ng baril ng mga pulis sa pagsalubong sa bagong taon. Mas makabuti raw na magamit ang baril para paprotektahan ang mga sibilyan kung sakaling may mangyaring insidente. Ayon kay Police Superintendent Ronald Oliver Lee, Pangasinan PNP Provincial Director, seremonya lamang ang muzzle taping at tiwala ito sa disiplina ng mga pulis. Ngayong holiday season ay naka-full alert status ang pulisya at kansilado ang kanilang leave para mag-monitor at magbantay sa mga matataong lugar. Tulad ng mga nakarang taon na iniiwasan ng crime against person at indiscriminate firing. Dahil ito, paigtingin ang checkpoint at babalikan ang lista ng loose firearms para isalalim sa Oplan Katok. Tiniyak naman ni Lee na kung may matamaan ng stray bullets ay maharap sa administrative sanction ang Chief of Police ng bayan o syudad. Giginhawa
Ginhawa na ang pagbiyahe ng mga mananakay o commuter mula Maynila papuntang norte. Kasunod na rin ito ng formal na pagbubukas ng mga motorista ang Tarlac Pangasinan La Union Expressway Puso-Rubio Toll Plaza. Ang Puso-Rubio Binalonan Interchange ay 10 kilometro ang distansya. Sa kabuuan ay mayroon ng kabuuang 78.39 kilometers ang T-Plex. Layo ng proyektong ito na mapaiksi ang paglalakbay ng mga motorista dahil kung anong ordinaryong biyahe mula Puso-Rubio hanggang Tarlac ay tatagal ng 2.5 oras. Sa T-Plex ay magiging 45 minuto na lamang ito. Nanguna sa pagbubukas nito ay si DPWH Secretary Mark Villar na sinabing sinikap na matapos ang proyekto bago sumapit ang Pasko dahil inaasahan ang mabigat na lagay ng trapiko lalo't magsisiuwian na ang mga taga-probinsya. Ito, natutuwa naman ako at na gusto talaga namin matapos bago ma-open bago mag-Christmas. Dahil alam naman natin pag Christmas Eve, pag Pasko, ang daming umuwi sa probinsya. So, kahit pa paano, at least makakatulong to sa ating mga kababayan. Basta kami, minamadali namin natin po ng projects dito sa Pangasinan, lalo sa Luzon. Ang pahayag ni DPWH Secretary Mark Villar. Sunod naman na pagtutuunan ng pansin ay ang final section ng Rosario La Union na inaasam matatapos sa June 2018. Ipinabot naman ni Pangasinan Governor Amado Espino III ang taus-puso nitong pasasalamat sa National Government sa Department of Public Works and Highways o DPWH dahil sa konstruksyon ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway. Sinabi nito na napakalaking tulong ang nagawa nito sa mga taga-norte, lalo na ang mga taga-Pangasinan dahil napabilis ang biyahe patungo Maynila. Mas naging maginhawaan niya ang paglalakbay dahil komportable sa daan ang mga bumabiyahe. Dati kasi anya inaabot ng 5 hanggang 6 na oras ang biyahe mula Pangasinan hanggang Metro Manila. Sa pamamagitan daw ng T-Plex, mas umangat at umasenso ang ekonomiya at turismo ng Pangasinan. Matapos pumutok ang balita tungkol sa mga batang namatay matapos namang maturukan ng DWCM, tiniyak ng Provincial Health Office na hindi nagbigay ng DWCM ang Provincial Government Hospital, kaya't walang batang naturukan nito sa naturang mga ospital. Paliwanag ni Guzman, hindi na ma-recipient ng DWCM ang Pangasinan dahil ang nabigyan dito ay yung mga lugar na nakapagtala ng napakataas na kaso ng dengue. Tiniyak din naman ni Dr. Roland Joseph Mejia ang Director ng Region 1 Medical Center na hindi sila nagbakuna ng anti-dengue vaccine ng Department of Health na DWCM. Ito ay dahil hindi rin sila nabigyan nito. Anya, bago simulan ang vaccination program ay hiniling nila sa mga medical doctors na unahin ng public health kaysa sa regional offices at local government units. Itinuturing naman ito na blessing in disguise ang hindi pagkuha ng bakuna ng Pangasinan. Dahil dito, pinanatag nito ang loob ng mga kababayan na huwag mabahala dahil wala ni isang Pangasinense ang nabakunahan. Una lang sinabi ng Sanofi na siyang manufacturer ng sabing gamot na hindi garantiya na kapag natulukan ito hindi natatablan ng dengue. Ang gamot ang tinuturong nagdulot ng severe dengue. Sa uwan ni pasyente na naturukan ito, tuloy pa rin ang investigasyon sa usaping ito. Nagimbal naman ang kampo na Singgan Mayor Heidi Chua matapos siyang patawan ng 1 taong suspension ng Ombudsman kasamang Vice Alcalde na si Carlos Lopez Jr. May ugnayan nito sa paglalagay ng kanilang mga larawan sa bagong biling ambulansya at ilang government properties sa bayan. Sinuspindi sila dahil sa paglabag sa conduct prejudicial to the best interest of the service, simple misconduct at Section 5 ng RA 6713. Ayon kay Mayor Chua, inalis na nila ang sticker sa ambulansya, tinanggal ang may sticker at walang naapektuhan ng paglabag. Welcome ang desisyon ng Ombudsman, subalit ayon sa kanyang legal officer, nagpasa na rin sila ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman para sagutin ang mga akusasyon. Tamang o tumanggi namang magsalita ang DILG lalo't wala pang natatanggap na suspension order mula naman sa Ombudsman. Samantala, hindi inaasahan ng isang pamilya na sa mismong araw ng Pasko, marami sa kanila ang malalagas dahil sa isang aksidente. Nangyari ito sa Agoo, La Union matapos sumalpok ang jeep sa isang bus. 20 ang namatay sa naturang aksidente. Patungo sana mga ito sa bayan ng Manawag para magsimba sa Our Lady of Manawag Minor Basilica. Ang aksidente ito ay nagtulak sa mga otoridad para puspusan ang inspeksyonin ang mga bus. At kaugnay niya ng PNP PRO1, bubuo ng technical group na bubusisi sa vehicular
accidents. Inihayag ni PRO1 Regional Director, Police Chief Superintendent Romulo Sapitola na sa unang linggo ng Enero ay bubuo ito ng Technical Working Group para bumusisi sa mga vehicular accidents. Ang grupo ay kinabibilangan ng mga investigador, operation officers, DPWH, mga lokal na traffic enforcers, DILG at Asosasyon ng Transport Groups. Nais ng Regional Director na kanilang pag-aralan ang sanhi ng mga vehicular accidents noong 2016 at 2017. Kailangan na tignan ng lahat ng anggulo upang makagawa ng estratehiya o intervention sa rekomenda sa LGU. Naniniwala itong malaking tulong ito para mabawasan ang naitatalang vehicular accidents upang hindi maapektuhan ang turismo sa riyon. At sa ngayon, aniya, ay unti-unting lumalakas ang turismo sa riyon dahil sa maraming mahilig mag-travel, ngunit posibleng bumaba ito kung malaki ang bilang ng aksidente sa kalsada. Maaring matakot na magpunta sa lugar ang mga bisita, kaya hinihikayat nito ang lahat na magkaroon ayan, matatapos na kasi yung ating year-end report. Kailangan lang disiplina. Okay, disiplina sa kalsada. Ayan, okay na. Pwede na tayong tumawa. Okay, join na. Lagay mo na yung 1 and 2, action na hikam. Dahil dyan po nagtatapos ang ayan, dyan po nagtatapos, halika na dito, ang kabuuan ng ating May panda. Nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsubaybay, sa inyong pagmamahal sa amin sa nakaraang 2017.